kaya saludo kami sa mga mabuti niyang gawa. Ang taong may gawang gawa kaya maraming humahanga. Siya ang kakampi mo basta ikaw ay nasa tama. Pagtulong ang nag-iisang misyon ng isang idol sa radyo at sa telebisyon. Gusto mo bang makilala ang taong to kung sino? Walang iba kundi ang nag-iisang Rapi Tulfo. Idol ng Pinoy, idol ng Pinay, idol ng mga driver pati kasambahay. Idol ng mahirap, idol ng mayaman, idol ng kabataan at idol ng magulang. Idol ng tindera, idol ng tindero, sa madaling sabi idol ng mga Pilipino. Pag sinabing Rapi, Lodi malamang, at pag sinabing Tulfo, matik sa kalam. Pasalamatan, you're my one and only idol. Siguradong mabibilib kahit na sino, dahilan kung ba't ang sarap maging Pilipino. Kaya nais ka namin pasalamatan, you're my one and only idol. Saludo po kami dahil sa iyong husay. Ilan na rin ang kababayan natin nagpatunay sa bawat pagtulong gabay mo at mga patnubay. Marami na ang Pilipino ang nabago buhay. Ang dami mong pinabilib maging ibang lahi. Sa'yo'y nanonood, nakikinig, walang mintis, walang pakibag-asa ang iyong hatid. Dahil sa'yo kung ba't ang daming proud maging kapatid. Maraming Pilipino ang nilapas tangan. Siyang edisyon ng Wanted sa Radyo. Ang kakampi ng mga inaapit ngayon po ay April 10, 2024. Ako po si Shari Roman at makakasama po natin hanggang alas 4 ng hapon, Attorney Paul Cruz ng AXIAS Party List. Tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Magandang hapon po, Ate. Yes, magandang hapon, Shari. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kababayang nanonood sa kanilang mga tahanan. Of course, sa ating po mga kababayang OFW, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ayun, ayan. Maraming salamat po. And nice ko lang pala nagpasalamat kay Roan na umupo kahapon habang ako po ay naka-leave. Thank you very much, Roan. Tweeny ko yan. Natin. Kaya nga, nakita ko kahapon. Kumukhang kamukha ko daw. Ayan, nalito yung netizens kung magkapatid kami ni Roan. So thank you very much, Roan. Ayan, ito po, unahin muna po natin yung ating panawagan. Mga kapatid, may nagsaoli po, may nakapulot po dito si Ma'am Lean Karel. Pero ang nagsoli po ay ang kanyang tatay na si Tatay Nestor Kapangpangan. Napulot po ni Lean ito pong wallet, red wallet po sa may kalsada po ng malapit po sa SM Santa Mesa noong April 7. At ito po ay naglalaman mga kapatid ng cash and alahas mga kapatid na halos medyo malaki, medyo malaki ang halaga. Malaking halaga. Halos 30,000 pataas ang laman nito. At may mga IDs and ATM. Yes. At ito po ay pagmamay-ari ni Ma'am Judelyn Royo. Ma'am Judelyn Royo, o kung sino man po ang nakakakilala kay Ma'am Judelyn Royo, pakisabi po na ang kanyang wallet po ay nandito po sa aming tanggapan. Muli po, Judelyn Royo, ito po ay nahanap po ni Ma'am Lean Karel sa may SM Santa Mesa noong April 7 at sinaoli niya po dito. Dinala niya po dito sa aming tanggapan sa TV5. Importante okay. Dyan yung mga ATM tsaka mga ID. Opo. So Ma'am Judelyn Royo, mahalaga po ito. May mga alahas din po ito at may cash. So pakisabi na lang po kung meron din po nakakakilala kay Ma'am Judelyn, nandito po ang kanyang wallet. Okay. Next naman po ay ito pong wallet. Mukhang makapal-kapal din. Opo, black wallet naman po na. Okay. Prompter po. I'm so sorry. Naglolo kaya tayong prompter. Okay. Si Mr. Jose Merquilio, na isang Grab driver po, na nakpulot po itong wallet sa kanyang passenger seat na pagmamayari po ni Mr. Noel Solon. Ito pong wallet po ay naglalaman po ng pera at mga ATM din po. So nakakakilala po kay Mr. Noel Solon, ang kanyang wallet ay nandito po sa aming tanggapan. At ito po ay sinurrender po at sinaoli ni Mr. Jose Merquilio na isang Grab driver po. And April 7 po ito na hanap. Okay? Napulot. Ito naman po,
LV ba to? LV, Louis Vuitton. Ang laki ng trust issues. Oh, nga eh. Okay, Louis Vuitton po na wallet na pagmamayari po, na nagsoli po ni Mr. JP Ogok. Napulit po itong wallet sa may Robinson's Pioneer. Malapit lang po dito sa tanggapan namin sa may terminal daw po ng Kalintong. April 8 po ito nahanap. At ito po yung pagmamayari ni Ma'am Bernardine Cristobal. At ito po yung naglalaman ng mga IDs, ATM, and loyalty card. Loyalty card. Again, Bernardine Cristobal. Nandito po ang inyong wallet sa aming tanggapan. Pero parang wala na siyang cash. So, Ma'am Bernardine. Parang ATM at cards yata. Cristobal. Si Ma'am Bernardine Cristobal po ay talaga Pasig. So, sa nakakakilala po sa kanya, pakisabi na lang po na nandito ang kanyang wallet sa aming tanggapan. Ayan. Okay. Ito po, at hinidako tayo sa ating sumbong ataksyon, si Ma'am Annalyn Karinan. Okay, siya po ang nanay. At humihingi po siya ng tulong na mapauwi po. Okay, magandang hapon po. Na mapauwi po ang kanyang kaanak dito po sa ating bansa. Ang OFW po natin ay si Ma'am Ana Lizelle Canicula from Alcobar, KSA. Ay, tama po ba? Hindi, yung unang case yata. Sorry. Mali yung binabasa ko na... Okay. Sila tatay yata. Ano pong pangalan niyo, sir? Pasensya na po. Ian. Okay, ito po. Si Ian David and si tatay Rene David, at humihingi po ng tulong na mapaimbestigahan po kung sino po yung nanakit sa kanyang anak noong April 9. Ito po ay nangyari at yun sa may barangay sa Lawag, Dasmariñas, Cavite. Okay, si Ian po, mga kapatid, at yun ay isang PWD po. Si Ian po ay 20 anyos lamang po. Si tatay Rene po, magandang hapon po, tatay. Magandang hapon po. Good afternoon, tay. Magandang hapon din, Ian. Hapon po. Maraming salamat po sa pagtitiwala niyo po kay Senator Idol, no? Tay, ito pong anak ninyo na si Ian. Apa? Ang nabanggit po sa amin ay nakarating po siya sa barangay sa Lawag. Sa Lawag po. Dasmariñas, Cavite. Taga po. Doon po ba kayo, tay? Taga Paliparan po kami, attorney. Mm-hmm. Pistri. Bali, sa kabilang barangay na po yun. Ah. Sa Lawag na po. Okay, so lumakad pumunta doon si Ian noong April 9, tama po? Bali, April... nang gabi po, bali April 9 siya nang nakauwi, attorney. Okay. So wala po bang kasama si Ian nung siya po ay pumunta dito sa barangay sa Lawag, or may iba po bang kasama? Sa tingin ko, attorney, wala po, kasi ito kasi kilala na po dito sa lugar namin na may ano siya, mental disorder po. Okay. Kaya sa tingin ko po wala nang sasama sa kanya. Pag sinabi mong mental disorder, tay, pagpasensya nyo na po, kailangan ko lang pong alamin. Ano po ang nararanasan po ni Ian, or ano pong klaseng mental disorder? Ano kasi siya, madam, pag kinakausap mo, hindi siya ma-distribute sa tanong na punto na diretso. Kumbaga po ay hindi po akma ang kanyang edad sa kanyang pag-iisip, tama po ba? Okay. At nung paano nyo po nalaman, tay, na ito pong si Ian ay nasangkot po sa ganitong gulo? Nung 8 ng gabi po, bali dumating ako sa bahay ng 5 ng hapon. So wala na siya, wala siya hanggang 6. Tapos nakatulog na ako 7, 8. Umano po ako, bumangon po ako para tingnan sila. Tinitingnan ko po kasi sila. Wala pa rin. Hanggang sa umabot ng 12, tinignan ko pa rin sila, siya wala pa rin. Pero nung papasok na ako ng umaga, 5:30, so tinignan ko siya, nakailata nandun na sa higaan niya. Nakabalik na siya, pero duguan. O, duguan po. Ngayon, ginising ko po siya para tanungin kung ano po ang nangyayari. Ang sinagot niya, na-corpio daw po siya sa gate ng San Marino. Na-corpio? Opo, na-corpio. Ano pong ibig sabihin natin pag na-corpio, tay? Ibig sabihin, nabagayin siya po siya. Na? Curfew. Okay. Na-curfew. Na-curfew po curfew siya po. Doon sa isang barangay. Tapos? Tapos dinada daw po siya sa loob. Tapos tinali daw yung kamay niya. Tapos pinagpapalo siya. Nina po? Sino mga po barangay po, naka-uniform. Barangay Tanod? Opo.
ang sinabi niya yung kulay ng uniform. Okay, okay. Si Ian po, mga kapatid, again, siya po ay isang person with disability. Ano? Sa ngayon po, pag kinausap natin si Ian, tayo hindi po natin makausap na maayos. Hindi po. Hindi po. Ian, kilala mo ba kung sino yung mga nambugbog sa'yo? Tingnan natin kung maalala niya. Hindi ko na ano eh, namumukhaan gawa nung ano eh. Ilang araw na rin yung ano, nakalipas. Saan ka binugbog, Ian? Saan ang masakit sa'yo? Doon sa mismong place nila. Saan parte ng katawan mo ang nananakit sa'yo? Ang masakit sa iyo? Kasi nakikita ko may pekat. Sa ngayon, sa ngayon, wala na ho akong nararamdaman eh. Sa ngayon, wala na. Okay, pero tayo, saan pong bahagi ng ganyang katawan ang nasaktan or napuruhan mo? Bali, yung likod niya, ma'am, halos mapuno ng palo ng nakita ano, naman natin. Kahoy. Tapos yung sa palo dibdib niya. Palo ng kahoy? Opo. Yantok. Meron dito, yantok. Okay. Tapos, yung mga pinanggagamit siguro na pang... barangay po. Barangay yantok. Tanod, o. Oh. Oh, tapos sa lulod. Tapos may mga galos siya dito sa tuhod at saka sa siko. Sa dibdib tayo, nabanggit meron, nyo. Meron ano po ang meron po sa kanyang dibdib? May mga tumbok ng yantok at saka palo din dito sa tagiliran. Yun po ang nakita ko sa kanya. Okay. Nung nalaman niya yan, tay, kayo po ba ay lumapit, pumunta po doon sa barangay na kanyang pinanggalingan? Doon muna ako lumapit sa barangay namin kasi hindi ko po alam kung saan barangay talaga kasi alam ko mahirap nga siya kausap. Opo. Nagpablatir ako sa barangay namin, mismo doon sa Paliparan. Mm-mm. Tapos ang sabi, tinanong ko lahat, pinakita lahat ang barangay, hindi naman daw sila na gano. Dahil yung lahat naka-duty doon, kilala po kami. Mm-mm. So tapos, alam naman nila yung kalagayan ni Ian, kumbaga. Tapos, nabanggit niya nga na doon daw siya sa gitna San Marino binugbog. So pumunta ako ng Salawag. Sa min ng Salawag. Nagpablatir po ako. Nung nagpablatir po ako, so, 7:30, andun ako nang inabot ako halos 9:30. Hindi sila nagkikilos. Ngayon, ang sinasabi ng mga barangay doon, iniimbestigahan daw muna nila kung doon nga nangyari. So, in short, hindi kayo pinansin, hindi kayo na-assist? Po. Hindi po. Walang ginawa ang barangay doon? Meron po, ano na, nung after na sabi ko, sige, sir, aalis na lang po ako. Sabi niya, wag na muna, i-blatter muna natin. So, blinatter naman opo, nila. Opo. Tapos, tinawagan yung mga barangay para lumapit nga doon sa amin. Mm-mm. So, walang pumunta. Mm-mm. Gawa ng siguro, natakot nga. Opo. Yun, blinatter nila. Tapos, umalis ako, pumunta ako ng police report. Nakuha ako ng police report. Ngayon, may nakausap po ako dalawang police. Tapos, yung police po, naka-duty doon, tinawagan niya yung kagawad. Ngayon, pakatawag niya ng kagawad, yun, nag-usap nga sila na, yun nga, dinampot na ng mga barangay sa git. Tapos, nung kahabaan na ng kwento nila, parang sinabi na nanloob daw ito ng bahay. Tapos, maraming kasama na kasama. So, kumbaga, ang kanila pong sinasabi naman, dinadahilan nila kung bakit nila nagawa yun, ay nanloob siya ng bahay kasama ng ibang tao at nahuli. Opa. Parang ganon. Sa palagay nyo ba, tay, ganon ang nangyari? Hindi. Kasi nung una nilang sabi, dinampot nila to sa git pa lang na San Marino ng village. Mm-mm. Tapos nung kalaunan, gitna na, kasi mahabang pag-uusap nila eh. Opo. Narinig ko, marami daw to kasama ng loob dun sa ibang bahay. Okay. Sa loob. Sige po, sige po. At tayo, siguro, i-clarify lang din natin. Nung kayo po ay nagpa-check up, wala naman po bang permanenteng naidulot yung pambubugbog po kay Ian? Wala po. Tinanong ko lang po kung masakit mga katawan niya. Sabi niya, opo. Okay. So, mga galos at mga pasa po ang kanyang natamo. Sige po. Kausapin po natin na si Police Lieutenant Colonel Julius Balano. Siya po ang OIC Chief of Police ng Dasmariñas PNP. Sa kasalukuyan po kasi mga kapatid, tinatry po natin na tawagan ang barangay chairman po ng barangay Salawag, yung kung saan po nangyari ang insidente, si Chairman Enrico Paredes. Ngunit sa kasalukuyan, hindi pa po siya nasagot. So, magandang hapon po, Police Lieutenant Colonel Julius Balano.
Magandang hapon din po, Attorney Pao, at sa inyong mga tagapakinig po. Yes, maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Police Lieutenant Colonel. Sir, meron po tayo ditong kasamang biktima, si Ian David at ang kanya pong ama, na allegedly ay nabugbog po ng mga barangay Tanod ng barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ito po ba ay nakarating na po sa inyong tanggapan, sir? Actually, nag-report sila kahapon nung kagabi pala ng mga 10 p.m. dito. Mm-hmm. At nai-record na po namin sa incident record form natin po, yung incident. Okay, so meron na pong record ang pulisya. Sir, sa palagay niyo po ba meron pong posibilidad na ito pong si Ian David ay nadamay lamang po doon sa nasasabing panloloob ng bahay doon po sa barangay Salawag? Kasi base po sa pagkakakwento ni Tatay Rene, meron nga pong disability or mental disability itong si Ian David. Yung dito ma'am sa incident ng panloloob, so far wala pa naman kaming naitanggap na report dito. Mm-hmm. Ang bali ang focus ng investigation dito is dito sa complaint nila na hinuli at saka binubugi o sinaktan yung bata po. Mm-hmm. At meron po ba kayong mga suspect na naiisip, sir? O meron na po ba lumapit sa inyo na galing po sa barangay Salawag? O iba pong mga nakakita siguro sa pangyayari? So far kasalukuyan po yung follow-up investigation ng ating investigador doon. And yung action taken po namin na ginawa after na nag-file ng complaint dito yung father. Binigyan po namin ng request para for medical examination yung victim. Mm-hmm. Ang pangalawa po, nag-request po si tatay ng CCTV footage doon sa Paliparan 3. Yes. So nag-request din po kami ng request doon sa barangay ng kopya ng CCTV para ma-review po. Okay. And then ongoing po yung follow-up investigation natin sa barangay Salawag. Mm-hmm. And we will able to get yung duty detail nila para ipa-identify sa bata. However, sabi ng bata, hindi niya ma-identify kasi damit lang daw yung ma-recognize niya na barangay Tanod po yung mga tao. Kaya yung makikita namin is magbabacktracking tayo dito. Mm-mm. Sa CCTV footage po. Yun nga po ang aming pangamba, no, Captain or Police Lieutenant Colonel Balano. Dahil po yung atin pong biktima ay isa pong person with disability, meron nga po siyang kapansanan, hindi po niya nakita or hindi na po niya makilala yung mismong mga nambugbog sa kanya, pero ang sinasabi niya ay mga taga-barangay, naka-uniforme daw po. So ano po kaya bukod po dun sa CCTV ang maaaring gawin ng ating kapulisan upang ma-identify po natin yung mga taong ito? Ayos, mabali kasalukuyan din po, nagkakalap ng mga tao na nakakita doon na magiging witness natin. Mm-hmm. Na makapagturo, makapagsaksi kung sino po yung kumuha dito sa bata. In-ensure po namin na pag may ma-identify at willing mag-file ng case ang pamilya, mm-hmm, i-cater po namin at i-file po yung case para mag-prosper na magpumbigyan ng justice tong bata. Yes, kasi kung meron po talagang nangyaring ganun, kahit po hindi yung mga barangay Tanod, kahit iba pong tao yan, maaari po silang magsampa ng kaso. Pwede pong physical injuries po yan. Depende po sa gravity ng natamo po niyang mga bugbog. Base naman po sa sinabi ni tatay kanina, maaari pong slight serious physical injuries po yan. Tama po? Yes po. Magbe-base po kami sa result ng physical examination or medical examination ng bata, sir. Ma'am. Tama po, tama po. Last question po, Police Lieutenant Colonel Balano. Ito po ba ang unang pagkakataon na meron pong naghain po ng reklamo sa barangay Salawag ukol po sa ganitong pambubugbog or pagdakip po ng mga PWD sa lugar na yon? Since nang pag-upo ko dito, ma'am, so far wala pa naman akong na-encounter na complaint, mm-hmm, regarding dito sa puli o pangbubugbog ng barangay Salawag hanggang sa ngayon po. Okay. Pero dyan po ba, sir, sa inyo pong opisina sa Dasmariñas, Cavite, meron po ba kayong mga programa? Kasi, syempre, this would not be the first time na meron pong PWD na nasangkot po sa ganitong pambubugbog ng law enforcers, no, sir? Meron po ba kayong mga programa or meron po ba kayong sinasabi sa inyong mga kapulisan upang i-observe nila yung tama pong pagtrato sa ating mga kapatid na may kapansanan? Yes, ma'am. Kasi dito, ma'am, may program po kami yung balikatan every night. Mm-hmm. Nag-join po yung barangay natin from, mm-hmm, 10 to 12. Nagbakandak yung barangay at saka yung PNP natin ng pagpapatrolya. Ang ginagawa namin, nire-rescue namin yung mga minor na nagbabiolate
ng curfew. Kasi mga minor po palagi ang nasasangkot sa away sa kanto, larampulan ng mga kabataan, nagbabatuhan. Kaya ang ginagawa namin, nire-rescue po namin at pinapatawag yung mga parents at saka bago sila i-turn over sa parents, ang parents at saka yung mga bata, ina-counsel po ng WCCD natin. Ah, okay. And kami na, so, Lieutenant Colonel, meron po talaga kayong programa na curfew. Yung nanguhuli kayo between 10 to, ano nga po yung sinabi nyo? 10 to 12. May city ordinance po kami dito, ma'am, yung mga minor po. Mga minor po yung ano namin dito. Mga minor po yung piniprevent namin na ma-involve sa any crime po. Okay. So, posible po, sir, na yung operasyon po na ginawa sa Barangay Salawag, may mga kasama pong kapulisan ang mga Barangay Tano, tama po? Hindi po, ma'am. Bali, kung kasama po, kasi may duty detail po kami, may schedule po, yan nakaschedule po yung mga duty natin dito. Ang reported is doon based sa ano sa report sa amin. Apo. Dinala daw sa barangay. Dinala sa barangay yata. Pakita ko kay tatay po kasi yun ang allegation ng ano niya ang sabi, dinala daw sa barangay yung anak niya. Oo. Siguro Police Lieutenant Colonel, maganda rin po na tanungin niyo rin po sa inyong mga kapulisan, baka meron po sa kanila 'yung nakakaalam kasi may scheduled pala 'yan every night pala. Nabanggit niyo po kanina na every night ginagawa 'yan with the barangay at mga kapulisan. So I'm sure baka meron din pong nakakaalam doon sa araw na 'yon, nung April 9, nakasama po doon sa Barangay Salawag operation. Opo, at yes ma'am, bali ang time na po na 'yon is wala pong ano yung kapulisan natin doon. Hindi kasama po yung kapulisan. Oo. Walang or siguro po, sir, yung CCTV doon sa area, dahil nabanggit nyo po, meron na kayong na-request, tama po? Yes ma'am, nag-request na po kami. Ongoing po yung review ng ano natin. At saka ito si tatay, kung sakaling gusto niyang sumama, i-assist po ng ano ng kapulisan natin sa pagtingin po ng CCTV. Okay, sige po, mabuti pong balita 'yan. Maraming yes po, sir. Yes, ma'am. Dito sa amin, ma'am, every time po kami na mag pre-deployment, nagde-deploy po kami dito. Ang po namin is iniano ko sila, binibriefing ko po sila na yung respect of human rights, lalong-lalo na po ng mga violators yung inaano namin dito. Kaya may pulis po nakasama para ma-ensure na wala pong pag-aabuso na mangyari po. Mm-hmm. Hindi lang po human rights, sir. Siyempre, kung ganito nga po yung mga nangyayari, meron pong person with disability, siyempre meron din po tayong konsiderasyon sa atin pong mga kapatid na may kapansanan. Iba din po dapat maging maingat po tayo sa ating panguhuli, hindi po yung basta-basta manguhuli at mambubugbog pa yung ibang tao. Ano. Yes, pero, ma'am. Yes, ma'am. Ang sa ginagawa lang natin, ma'am, pinapatawag po yung parents. Yes, at mas mabuti po yung, yun. Pinapatawag namin yung parents po. Sige po. Maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Julius Balano. At sir, makaasa po ba kami na kami po at si Tatay Rene David ay matutulungan niyo po sa investigasyon na ito? Yes, yes po, ma'am. Kung ano po yung outcome ng investigasyon natin at kung ano po may ma-identify po tayo at si tatay mag-file po ng case, i-cater namin para mabigyan po ng hustisya ang nangyari sa bata. Sige po, sige po. Maraming salamat po again, Police Lieutenant Colonel Julius Balano, ang OIC, Chief of Police ng Dasmariñas PNP. Mga kapatid, hanggang sa kasalukuyan po, tinatawagan pa rin po natin si Chairman Paredes, pero hindi yata siya available ngayon. Hindi siya sumasagot. Pero Tatay Rene, narinig naman po natin si Sir Julius. Kung gusto niyo pong makita mismo yung CCTV footage, maaari po namin kayong samahan sa police station para po maalalayan po namin kayo sa susunod na gagawin. Kagaya po ng nabanggit namin kanina, kung desidido po kayo na maghain po ng reklamo, hindi lang po kriminal na reklamo ang maaari niyong ihain. Pwede din pong makasuhan yung Barangay Tanod ng kasong administratibo kasi hindi po tama yung ganyan na kanilang ginawa. Lalong-lalo na po sa kalagayan po ni Ian David. Yes, po. Opo. Yung doon po sa medical legal, nabanggit naman po ni Police Lieutenant Colonel kanina na kayo po i-assist din nila para makakuha po nun. Okay. Siguro tayo baka may mensahe po kayo doon po sa barangay captain ng Barangay Salawag kasi wala po talaga, hindi po talaga sila sumasagot sa ating tawag tayo. Dito po kayo. Opo. Okay na po, madam. Wala na po akong maano. Oo, kasi naka-out of town daw si
naka-out of town ba? Tama? Si barangay chairman. Yes po. Okay. So, sige tay. Oo nga, naka-vacation si police chairman samantalang ang dami pong gusto sana humingi ng tulong sa kanya. And in any case, dun po sa mga nagtatanong kung bakit po nabugbog si Ian David, yun po ang ating inaalam. Kasi sa ang sabi po ay may nagnakaw, ang sabi naman po ni tatay ay na-curfew, na na-confirm naman po ni Police Lieutenant Colonel kanina na may curfew po talaga gabi-gabi. So tignan po natin kung saan po lalabas ang investigasyon at definitely tutulungan namin kayo, tay. Rest assured po, ang buong AXIS po, pati po si Senator Rafi tutulong salamat, po sa inyo. Salamat po, Atty. O nanonood po si Senator ngayon, tay, baka meron po kayong mensahe sa kanya. Maraming maraming salamat po sa kay... Idol Rafi po. Okay, sige po. Tay, pasasamahan po namin kayo sa barangay at sa police po para kasama nyo po ang AXIS at ang Wanted sa Radyo Team sa pagharap nyo po sa kanila. Maraming maraming salamat maraming, maraming po. Maraming salamat, Attorney. Oo, at Ian, maraming salamat din. Siguro tay, explain mo na lang din sa kanya yung mga gagawin natin na susunod. Po. Salamat po. Salamat po. Siguro, tripling pagbabantay na lang din po, yes, tatay, kay Ian dahil yun nga po, si Ian po ay PWD and kailangan niya po na may magtitingin talaga sa kanya, tatay. So, wag din po nating pabayaan, lalo na may curfew po pala sa Dasmariñas. So, iwasan na lang din po natin, tatay, na palabas-labas si Ian dahil baka kung anong mangyari, tatay. Okay po? Opo. Sige po. Sige po. Okay. At attorney, newsbreak muna po tayo. Sige po. Okay. At mga kapatid, attorney, at magbabalik po ang Wanted sa Radyo at ang oras natin, 2:26 ng hapon. At ang oras po mga kapatid ay hatid po sa atin ng Move It, Discarding Tapat, and Family Rubbing Alcohol. Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. And ang bahaging ito ay hatid din po sa atin ng Pagoda Air Freshener, ang paboritong air freshener ng bayan. At mahalaga po mga kapatid ang pagkakaroon po ng ipon kahit ano pa ang estado natin sa buhay, pero sa totoo lang hindi po madali ito gawin, lalo na po sa panahon ngayon na napakalaki po ng gastusin. Mas extra challenge po ito para sa mga tao o sektor na hindi pa gaanong pamilyar sa mga tamang paraan ng pag-iipon o pag-aalaga po ng kita. Halimbawa na lang po dito yung sektor po ng mga mangingisda, kaya naman po nagsanib puwersa po ang Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, BFAR, USAID Fish Right at BDO Foundation sa pagbuo po ng Fish and Learn para ma-improve po natin ang financial literacy ng mahigit 1.9 million po na mangingisda sa bansa para mas maging madali po sa mga mangingisda at kanilang pamilya na maintindihan po ang usaping pinansyal. Dinisenyo po ang Fish and Learn na isang laro o interactive game. Natuto ka pa, naalyo ka pa. Sa Fish and Learn, mga kapatid, may mga lessons po sa saving, budgeting, financial planning, pagpapalago po ng kita, at pagmamanage po ng debt o yung mga utang po natin, at pagtatayo at pagpapatakbo ng negosyo and insurance. Bahagi po ito ng Financial Education Program ng BSP, BFAR, USAID Fish Right, and BDO Foundation para po sa ating mga mangingisda. Magbabalik po ang Wanted sa Radyo. Diyan lamang po kayo mga kapatid. Idol, ikaw ang idol ko. Idol ng mga Pilipino. Ikaw ang idol, Sir Rapid Wolfo. Lahat kaming kababayan mo may salud. Nangunguna bilang news, public service at entertainment radio station sa Mega Manila. Radyo 5, True FM. Pinatilyo pala ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan ng mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang family rubbing alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Kamote! Kamote naman. Try mo to. Ha? Umura naman! Dito ka na sa mapapamura ka talaga. Move it.
Discarding tapat. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cyanomorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cyanomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kamote! Kamote naman. Try mo to. Ha? Umura naman! Dito ka na. Sa mapapamura ka talaga. Move it. Discarding tapat. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Maging handa para sa El Nino. Gumamit ng water-efficient gadgets tulad ng high-pressure, low-volume hose at showerhead, faucet o gripo na may aerator at double-flush toilets. Maging handa sa panahon ng tagtuyot. Ang El Nino Advisory ay mula sa Pag-asa at Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo. Broadcasting from the Radyo 5 Studios in Reliance Street, Mandaluyong City. 25,000 watts of Senator Raffy Tulfo sa 92.3 Radyo 5 True FM. True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted sa radyo. 2:33 na ang hapon at nagbabalik po ang Wanted sa Radyo. At mga kapatid, syempre wag na wag po natin kakalimutan ang official Facebook page po ng ACCIS Party List at ang tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Yes, para po sa ating mga kapatid or mga kababayan po na meron pong nais idulog sa tanggapan po ng ACCIS Party List or ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, maaari po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page. Yan po ang naka-flash sa inyong screen, Congresswoman Jocelyn Tulfo, na meron pong blue check mark sa kanang bahagi ng kanyang pangalan. Sa kasalukuyan po, ito po ay may 173,000
1,000 followers. At muli, paalala lamang po, no, hindi po kami manghihingi sa AXIS party list ng kahit anuman pong kabayaran or fee. May mga sinasabi kasi facilitation fee sometimes, no? Mm-hmm. Wala pong kahit anong fee para po mauna or kung ano pa man po. Lahat po ng mga humihingi po ng tulong sa amin, libre po iyan. Wala po, maski po dito sa Wanted sa Radyo, wala po silang sisingilin sa inyo. At para po sa ating mga kababayang OFWs, meron po tayong OFW hotline. Paki-flash na lamang sa screen. Yan, maaari po kayong magmensahe o tumawag sa aming AXIS OFW hotline sa 0282939209 or maaari din po mag-Viber, mag-WhatsApp sa aming pong cellphone number na 0917-899-5000. Mabanggit ko lang, no, Shari, yes, attorney, yung tungkol doon sa case natin kanina. Mm-hmm. Ito yung actually isa sa mga final na bills ni Congresswoman Jocelyn Tulfo tungkol doon sa education para sa ating mga kapatid na may autism naman. So, tamang pagtrato sa kanila, kung ano ba yung dapat na gagawin ng ating mga kapulisan or ng mga guro in case na sila ay maharap sa mga kapatid natin na merong dinaranas na autism or ano mang kapansanan sa lagay kanina ni Ian. Kasi hindi natin alam kung ano yung, for example, si Ian, wala siyang PWD card. Okay. Hindi mo naman kakailanganin ng PWD card para ikaw ay maklassify as PWD. So, dapat aware yung mga law enforcers natin or even their teachers at iba pa, mga pamilya din nila, kung ano ba yung dapat na pagtrato sa kanila. At hindi dapat sila tinatrato din na parang normal kasi nga may special sila na pinagdadaanan. So, yun. Ayun. At maganda rin, attorney, na hindi talaga din pinapabayaan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of AXIS party list yung ating mga PWD. Yes. Hindi lang yun, attorney, agaya po ng ating susunod na kaso ng mga OFWs din, yes, po. Okay. Ito po si Nanay Annalyn Karinan, mm-hmm, at si Tatay ay humihingi po ng tulong na mapauwi na po ang labi ng kanyang anak na si Ana Lizelle Canicula na nasa Alcobar. Mga kapatid, si Ana Lizelle po ay namatay na po noong April 6. At magandang hapon po at ang aming pong taus-pusong pakikiramay, Nanay Annalyn and Mr. Wilfredo Karinan po. Nanay Annalyn, buong puso pong nakikiramay ang buong AXIS sa inyong pamilya sa pagpano po ni Ma'am Ana Lizelle Canicula. Nay, sa aming pong pagkakaintindi ay meron pong video si Ana Lizelle bago po siya pumanaw. Kung pwede baka mapanood natin. Yes po, natin. Pwede ba nating ipakita? Pwede. Okay. Okay, habang... Sige, habang hinihintay siguro natin. Nay Annalyn, ma'am, sa kasalukuyan po, nasaan na po ang labi ni Ana Lizelle? Nasa ano na po? Nasa Alcobar General Hospital. Alcobar General Hospital. At ilang araw na po siya nalagi doon ay? Start po nung April 6. April 6. Opo. Nung pumano siya, nandun na siya sa morgue. Hindi ko lang alam po ngayon kung nasaan na. Okay. Simula kailan pa po na yung nag-OFW si Ana Lizelle sa... First time niya po, 3 months pa na. So, first time niya na pumunta sa ibang bansa. Okay, 3 buwan. Ngayong taon lamang po siya umalis? Enero? December 17. Okay, mga December. Naku, ilang buwan pa lamang po. At ano po ang trabaho ni Ana Lizelle sa ibang bansa, ma'am? DH po. DH po siya. Maari po ba naming malaman, Nay, kung ano po ang dahilan ng kanyang pagkakamatay? Ano po ang pagkamatay niya? Ano, kidney failure pang detect doon sa ano ng ano doctor, mm-hmm, heart disease, may tubig sa baga. Tapos may anemia. Mm-hmm. Ang dami pong na-detect na sakit. So meron po siyang kidney failure? Opo. Sakit sa puso? Opo. Tubig sa baga? Opo. At ano pa po? Anemia. Opo. May anemia. Lahat po ito na hindi po na-detect bago po siya umalis? Yun nga po ang tanong ko, bakit siya napaalis?
kung may sakit ang anak ko, parang pakiramdam ko po kasi hinukus-pukus kasi sa tatlong buwan pong nandun ang anak ko, hindi po makakaproduce ang katawan niya ng ganun kalalang sakit. Kung talagang wala pang sakit dito, tama, dapat po na-detect po yun bago siya umatis. Opo, at matindi-tindi po ang medical screening ng ating mga OFWs pag umaalis po. So, nung bago siya umalis na, wala pong kahit anong lumabas sa kanyang medical exam? Wala po. Hindi ko po alam sa kanya. Sabi niya sa akin, okay na mama, pasado na ako sa medical. Mm-hmm. Sabi niya ganun. Sabi ko, okay. Sabi ko ganun sa kanya. Hanggang sa nakaalis po siya. Bago po pumanaw ang inyong anak, ma'am, meron po ba siyang nabanggit tungkol po sa kanyang trabaho? Baka meron po siyang dinadaing or hinaing po bago siya pumanaw? Ano po, nung bago siya pumunta doon, wala naman po siyang nabanggit sa akin. Kaya lang po, nung mga 2 months na siya doon, mama, sabi niya nilalagnat ako. Mm-mm. Sabi niya, sabi ko, bakit? Sabi niya, parang sumasakit kasi ang ulo ko tapos ang likod ko. Sabi ko, magpa-check up ka, sabihin mo sa doktor, sa amo mo, na ipa-check up ka. Nagsabi naman daw yung anak ko. Mm-hmm. Ang ginawa daw po ng amo niya, nag-self-medication po. Mm-hmm. Nagsariling pinapainom yung anak ko ng pinapainom ng mga antibiotic na ang pagkain ng anak ko dun is once a day lang po. Minsan hotdog lang, minsan noodles lang. Tapos pa inuman po ng mga antibiotics. E, paano po yung kidney ng anak ko? Talaga pong masisira ng madalian. Mm-mm. Yun. Mm-mm. Tapos, nung nagmanas na po siya, lumapit na po ako sa agency. Mm-mm. Pinakita ko na dun sa agency nila. Ang sabi po sa akin nung Miss Juby, alias Juby, ano daw po, gumagawa lang daw po ng kwento yung anak ko kasi the first time lang daw po noon. Oh, homesick lang daw po yun. Gumagawa lang daw po ng ano yung para daw makauwi. Kasi na homesick lang po yun. May ebidensya na po kung pinakita sa kanya na manas na yung anak ko. Pero hindi po sila naniniwala. Hindi po sila nakikinig sa akin. Grabe naman yata tong, anong agency yan? Golden Faith Employment Services Corporation. Pinakita nyo na siya po ay namamanas na at meron pong lagnat. Opo. Tapos ang sasabihin pa din na ho-homesick. Opo. Grabe naman kayo, Golden Faith Employment. Eh kung lahat pala kaya na lang i-hocus pocus, paano naman i-hocus pocus yung pamamaga naman ng, ano po ba namaga sa kanya ma'am, namanas po yung paa? Oo, paa. Umakyat po sa tiyan, umakyat na po sa mukha, yung manas na yung mukha, yung pati sa may puso niya, pero dito na po. Sobrang paano naman po related yun sa homesick? Bakit naman sasabihin nila na homesick lang yun? Oo, tapos lumihingi ako ng tulong na i-pull out na lang yung anak ko. Mm. Hindi po talaga sila gumagalaw. Hanggang sa nag-acute na po yung anak ko. Tapos po noon, ano po, lumapit na po ako sa OWA. Humingi na po ako ng tulong na baka matulungan kami. Okay. Kaso nga po, medyo mabagal. Kaya po nung acute na yung anak ko, naisipan siguro ng amo, dali ihitid na lang dun sa polo. So yung amo pa po ang nakapag-isip, hindi man lang po yung agency Opo. Ang nagkusa na dalhin sa ospital yung bata, yung tao. Tama po? Hinatid po sa polo, hindi pina-hospital ng amo. Hinatid na lang po sa polo. Pero sa polo ang nagdala kay Ana Rizal sa ospital. Opo, kasi po nag-collapse na yung anak ko. Dapat po, pagdating sa polo, dapat, ang sabi kasi ng doktor, immediately kumpay na daw po yun. Yes. Admitted na po yun. Hindi na po dapat pinaabot sa kailangan. Inaabot ka po sa polo ng ilang days, saka nag-collapse. Sa kanila dinala sa hospital. Pagdating po sa hospital, comatose. Pagdating po ng ilang days, yan na po. Multiple organ failure na ang nangyari. Wala na po. Kasi may puso, may baga, may kidney na involve. Tsaka natanong din ang netizens natin, attorney, yung bakit yung sa medical, hindi pa na-detect. Mm-hmm. Di ba may medical po yun? Ang pagkakaintindi ko po, ang pagkakaalam ko, and correct me if I'm wrong, Shari, ang pag may medical exam po ng mga OFW ay mahigpit. Mm-hmm. Matindi po ang pinagdadaanan nila na screening bago po sila makaalis. So kung talagang meron siyang underlying na kondisyon or sakit bago siya umalis, dapat nakita na yun. Hindi po ba? Kung talaga may sakit ka sa puso, ilalabas at lalabas naman na may sakit ka sa puso. Ang tanong, bakit pinayagan itong agency na makaalis? Kung sakali mang talagang may sakit siya bago pa siya umalis. Hindi po ba?
Malaba tayong mapapakita yung video niya? Yung video, inaayos natin, attorney. Pero pwede nating makausap sa kabilang linya na po si attorney Sherilyn okay, Malonzo. Sige. Mas maigi kausapin na natin. Attorney Sherilyn Malonzo, ang director po ng operations ng OWA. Magandang hapon po, attorney Malonzo. Okay, naputol din po, attorney. Naputol po. Opo. Sige. Kasi si Attorney Malonzo, para po sa mga nakatutok po talaga sa Wanted sa radyo, ano, siya po ang atin pong katuwang sa pagpapauwi ng ating mga OFW. Sila po ni Sir Agnel Arnel, napakarami na po nating mga OFWs na natulungan na makauwi sa Pilipinas. Ayan, mukhang nakabalik na. Magandang hapon po, Attorney Malonzo. Hello po, naririnig niyo po ba? Yes ma'am, naririnig po, loud and clear. Magandang hapon po ma'am, si Attorney Pau Cruz po ito ng AXIS Party List. Magandang hapon, Attorney Pau. Magandang hapon po. Ma'am, Attorney Malonzo, meron po tayong kababayan na si Ana Lizelle Canicula, isa pong OFW sa Alcobar, Kingdom of Saudi Arabia. At nandito po ang kanyang mga magulang, si Ma'am Annalyn Karinan at si Sir Wilfredo Karinan, kamakailan lang po nitong April 6 ay pumanaw na po si Ma'am Ana Lizelle Canicula. Ngayon, nais na pong malaman sana ng mga magulang kung paano po at kailan maiuuwi ang bangkay ni Ma'am Ana Lizelle. Okay, actually, ito pong case na Lizelle ay na-handle po ng OWA ito. Mm-hmm. So March 14 po ito ay nung aming natanggap at nung same day po ay notify namin yung PRA and then of course ang Alcobar po, ang MWO Alcobar. And then the PRA naman po responded also to our endorsement para may timeline lang po para po malaman din po ng mga magulang po ni Lizelle. And nakikiramay po kami sa mga naulila niya po. Kasi based dito at Attorney Pau, no, if you may allow me. Yes po. Noong March 14 na natanggap to, sumagot naman itong PRA niya noong March 17 mm-hmm. na. Mm-hmm. And then si Alco, ang MWO Alcobar din. Mm-hmm. Ang MWO Alcobar, inawag po kaagad ang attention po ng kanyang Saudi Recruitment Agency. Mm-hmm. Kasi po, as part of the protocol po, ang FRA po or SRA ang dapat tatawag po sa employer regarding po dun sa sakit po ng ni Lizelle. Mm-hmm. And then, ang naging instruction naman po ng MWO at that moment is that, of course, kailangan ipagamot, ipacheck up kagad po. Or mm-hmm. at or dalhin sa polo para makita po kasi ang kiniklaim ng SRA at that time may slight lang daw na ubo. Mm-hmm. So syempre gusto rin makita ng MWO natin ng OWA doon. Gusto namin makumpirma po no mm-hmm. na kung totoo ba to. So dapat ipagamot siya. Noong March 22 po pinagamot po siya, ibig sabihin pinalab test. Mm-hmm. So and then para sinabi na report sa amin one week bago malaman po at dinala sa hospital for the lab test. Mm-hmm. And then I think after po nung pinadala rin po siya sa polo para mm-hmm. po kung meron pa pong dahil ang instruction din po yung PRA hindi naman po ay sumasagot sa amin. At sinabi niya naman po sa kanyang counterpart na kahit ano man ang resulta ng medical exam ay kailangan ipatrick na po si Lizelle. Mm-hmm. And then unfortunately po, nung April 4 po, na-pick up po siya. Dinala po siya actually sa polo. Mm-hmm. So this is around mga ano po to, April 1. April 1, walang pasok po yan. So nadala po siya mga bandang April 3 po. And then, kinaumagahan po, April which one. Is April 4, pinikap po siya ng ambulansya. Kasi po, nahihirapan na po siyang huminga. Yung kanyang, nahihirapan na rin po siyang tumayo po. And then, swollen na po yung kanyang face, pati po yung kanyang chan. And then, ayun nga po, nakareceive po kami ng balita. And then, na-ICU po siya nung siya po ay na-confine noong April 5. And then, yun, nakareceive nga po kami ng report po from your staff then and from MWO then na pumanaw na nga po yung ating kababayan. Right away po, tinawagan na po namin. I think po may tumawag na po from my office po, from OWA, to explain po sa nearest of kin po
Kung siya po ay may asawa at kung dalaga naman po yung kanyang mga magulang, ay dapat po attorney po mag-submit po ng mga documentary requirements. Usually po ito po yung proof of filiation po sa ating OFW na namatay, kasi part ng repatriation process po para po mabigyan po, kasi usually po sila po yung consignee. Kailangan po may letter, may notice of acceptance po. So once na submit po nila itong mga requirements, sa DMW po will provide them with the requirements, ay saka lang po i-forward po yung documentary requirements po abroad. And of course, the employer po at this moment po ay inaabisuhan na po ng MWO po na kasi na rin po yung mga documents na kinakailangan po para mapabilis po ang pag-uwi po ng human remains po ni Lizelle. Okay. Bukod po sa inyong nabanggit, ano, Attorney Malonzo, ano po kaya ang nakikita nating timeline dito? So halimbawa po makapagsumiti po ng mga dokumento ang mga kaanak po ni Ma'am Ana Lizelle ngayong linggo, mga gaano po katagal ang kanilang hihintayin upang makauwi po ng bansa ang human remains ni Ma'am Ana Lizelle? Okay. Kasi attorney, meron din kailangan asikasuin doon yung employer. Both sides po kasi siya eh. So kung mas mabilis po, kaya I cannot give you a specific timeline, pero as soon as both requirements po, yung employer doon sa Alcobar and then dito naman po yung mga kamag-anak, kung kompleto na po yan, ipo-forward po yan government to government po, kasi DMW will forward it immediately po sa MWO Alcobar para makapag-issue po ng parang notice of acceptance, meaning natanggap na nila na ito yung tatanggap sa human remains po ng ating OFW pagdating sa Pilipinas at kung saan po siya, kung sa probinsya po ba siya, para ma-arrange din po yung mga ticket po. And then as soon as tapos naman itong mga requirements, Attorney Pau, mabilis naman kasi natural death naman to. Wala namang investigation mangyayari na wala namang krimen na nangyari. Unlike yung mga yung krimen na involved, yes, mas matagal po yun. Opo. Pero siguro ma'am, doon po sa part na krimen, na naiintindihan ko po na wala pong magiging investigasyon doon dahil hindi naman po na-involve, kumbaga wala pong pananaksak or kung ano pang pong pang-aabusong naganap. Pero doon po sa parte na paano po nakaalis itong ating OFW na marami po pala siyang mga sakit na iniinda. Kasi ang base po sa impormasyon na ating nakuha kay Ma'am Annalyn sa kanya pong ina, meron pong heart condition, meron pong lumabas na kidney failure, tubig sa baga at anemia itong si Ma'am Ana Lizelle. Pero inakaalis pa rin po siya ng bansa at naging OFW pa rin po siya sa KSA. Maaari po kaya na imbestigahan din natin itong Golden Faith Employment Services, Ma'am? Ito pong kanyang agency? Maari po. Yung kanya pong mga magulang po, no? Kung single naman po siya, yan po si nanay or si tatay po, ay pwede pong magsampa po as soon as may lagay na po natin sa tahimik po si Lizelle. Or kahit ngayon po, pwede sila magsampa po sa DMW po pag nagsubmit din sila ng requirements. Meron po tayo mga abogado doon that will assess po kung ano po yung specific violation. At para at least mapatawag din yung agency at makita rin po yung medical certificate na in-issue. Oo, kasi kasi po hindi po makakaalis ng walang medical certificate na fit po siya to work abroad eh. Ayun, yun nga ang sinasabi namin, Attorney Malonzo. Tama po bang aking pagkakaintindi na kailangan pong dumaan muna sa matinding medical exam ang ating mga OFWs bago po sila i-deploy abroad? Tama, Attorney Pao. Ano yan? Mandatory po yan. Ayun nga po. At isa pa po siguro, Attorney Malonzo, na maaari po nating tignan. Ito po kasing kanya pong PRA, yung agency po niya dito sa Pilipinas. Matagal na po palang nag-inform itong sila Ma'am Annalyn. Nagpadala pa po ng mga litrato tungkol po dun sa pagmamanas doon po sa namamagang paan ni Ma'am Ana Lizelle. Eh sinabi lamang po sa kanila, nag-iinarte lang daw po at homesick. Naho-homesick lamang daw po ang ating OFW na si Ana Lizelle. Obviously, hindi naman po niya pwedeng i-fabricate yung pamamaga ng paa niya. So, baka po maaaring isama yan sa investigasyon dito sa Golden Faith Employment. Yes po, pwede rin po nilang sabihin po yan doon. And then, of course, an investigation naman po will happen po, no? Once na-file na po yan sa DMW. Syempre po, kailangan po ng may complainant eh.
And then makikita rin yung mga screenshots po kung meron po silang naitago as proof po na talagang dinedma po. Dahil kung na-actionan po, sana napagamot kagad. So kung ito po yung mapatunayan, malaki po yung violation ng agencies po niya dyan. Oo. Attorney Malonzo, naintindihan ko po kailangan may complainant at kailangan nandun si Ma'am Annalyn. Pero maaari po ba na ipatawag na po itong Golden Faith Employment para po mag-explain ng kanila pong side at kung ang bakit po nang ganito nangyari kay Ana Lizel? Kasi sa kasalukuyan po, medyo in grieving pa po ang mga magulang at aayusin pa po nila ang mga dokumento. Baka po maaaring magkaroon na po tayo ng aksyon na mapatawag po sila. Okay po. I-endorse po namin sa DMW. Mm-hmm. And then, kasi po ang DMW po ang meron po, yes, regulatory po powers. Mm-hmm. Ang OWA po kasi is more on the welfare po, repatriation, yes po, and then mga benefits po na mga naiwan niya para makatulong po kami sa at least po yung gagastosin po nila. Yes po. So sa pagpapalibing po. Okay, sige po, tama po 'yan, ma'am. Yung endorsement niyo po would actually mean a lot from to them para po mapausad na po natin yung kanila pong reklamo. At finally na po, Attorney Malonzo, ano po ang maaari pong benepisyong makuha nila, Ma'am Annalyn, para po alam din nila kung ano po yung i-expect from our OWA? Okay po. So upon checking the database po, siya po ay acting member. Mm-hmm. So tatawagan po namin, in fact may tumawag na po sa, I think, hindi ko pa alam po yung nanay po ang nakausap po, yes, si Ms. Anne din ba, nakausap po ng staff ko from OWA. Mm-hmm. Unang-una po, yes po, as soon po na magkaroon na po ng airway bill, Attorney Pau. Mm-hmm. Kasi po ito, imamonitor din namin po hanggang makauwi po si Lizelle dito. And then, i-assist po namin all throughout po at i-endorse namin sa regional office para sa benepisyo po. Ito po ay pwede po siya makatanggap po nung burial or death benefits po. Pag active member po kasi and natural illness, 100,000 po yun. Okay. So, yun po yung pwede pong itulong ng OWA and of course, etong repatriation po. Okay. Sige po. Maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo. Lagi po nating kaakibat at maaasahan natin ang director po ng operations ng ating OWA. Maraming salamat, Attorney Malonzo. Welcome po, Attorney Pau. Sige po. At para po sa ating mga manonood, ano, sa kasalukuyan po, we're trying to coordinate with the DMW. Tinatry po natin silang tawagan din dahil kagaya nga po na nabanggit din ni Attorney Malonzo, sila po talaga ang dapat nating makausap tungkol po dito sa agency na to. Kasi, Nay, mali po talaga yung ginawa nila. Kung talaga pong meron pong underlying condition itong si Ma'am Ana Lizel bago po siya umalis ng bansa, hindi po dapat siya nakaalis. Hindi po ba? Dapat napagamot na natin siya dito at hindi na po humantong sa ganitong sitwasyon. Narinig naman din po natin si Attorney Malonzo. I-assist po namin kayo, ma'am. Pasasamahan namin kayo sa OWA para po maasikaso nyo din yung mga benepisyo at yung mga dokumento po na kailangan para po maihatid ang mga labi ni Ma'am Ana Lizel sa Pilipinas. Sige po. Ma'am, baka meron po kayong nais sabihin kay Senator Rafi, nanonood po siya ngayon. Baka meron po kayong mensahe. Sana po matulungan kami. Bigyan ng hustisya yung pagkamatay ng anak ko kasi ayaw nila makinig sa amin. Kung mas maaga po, sana natulungan kami. Baka buhay pa yung anak ko ngayon. Ang sakit-sakit. Ayan, kitang-kita po, namamaga yung mga paa ni Ma'am. Dinala ko na po yan sa Golden, sa agency, yung mga ganyan. Hindi po nila ako pinaniwala. Yan nga ang dapat na maimbestigahan talaga, Nay. Pero wag po kayo mag-aalala, Nanay Annalyn, Tatay Wilfredo. Kasama niyo po kami dito po sa Access, pati po sa Senator Rafi. Patutulungan po namin kayo maimbestigahan agad yung kaso at kung ano po yung aming maitutulong sa pagdating po ni Ma'am Ana Lizel o kanyang mga labi dito sa Pilipinas. Gagawin po namin lahat, aaksyonan po natin yan para mapauwi po siya agad sa Pilipinas. Pananagutin din natin itong Golden Faith Employment Services kasi, again, sorry, hindi naman to first time na nangyari. Marami pong ganyang agency sasabihin na nag-iinarte lang yung OFW, eh mali naman yun, di ba? Kanila pong obligasyon na pangalagaan
ang mga OFW na kanilang dinideploy. Hindi yung pagka dinideploy na nila at kumita na, eh nakalimutan na din nila, hindi po ba? Hindi dapat ganun yung pagtrato kasi dapat minomonitor nila yan eh. Mm-hmm. Diba? Dapat alam nila yung sitwasyon, nasaan na, na hospital ba? Dinala pa sa hospital ng amo. Eh hindi naman pala dinala, ma'am. Ang dami po namin conversation ng anak ko na hindi naman talaga siya pinagamot. Tsaka mali po yung sinabi kanina, April 3, hindi po. Kasi magka-chat na po kami ng April 1. Mm. Nasa polo na siya, tuwan-tuwa na mo kasi sabi ko may papagamot ka na dyan. Hindi po, inabot pa siya ng 4. Kundi pa siya mag-collapse, hindi po siya dalhin sa hospital. Sige, Nay. Isasama po natin yan sa pag-iimbestigahan. Total, nakausap naman na po natin si Attorney Malonzo. Matutulungan na po nila tayo para po maimbestigahan yung kaso ng inyong anak. At kami na rin po mismo makikipag-usap sa DMW, Nay, para po maimbestigahan yung agency. Opo. Sige po, Nay. Muli, kami po ay nakikiramay po sa inyong pamilya at kung ano po ang aming maitutulong, ma'am, sabihan niyo lang po kami. Maraming salamat po. Salamat po, ma'am. Kausapin po namin kayo, ma'am. Sa kabilang studio po. Salamat po. Salamat po. Salamat po tayo. Maraming salamat po. Okay. Tama yung sinabi mo, attorney, no, yun. Dapat po talaga may, yun po yung lagi sinasabi ni Sir Raffin. Yes. Dapat po minomonitor yung ating mga OFWs. Kasi, kumbaga, nabayaran na sila eh, di ba? Na-deploy nila sa kanila, baka ang thinking ng iba, dineploy na kita, bahala ka na sa buhay mo, which is wrong. Hindi ganun yun. Pag dineploy mo, mo-monitor mo. Kumbaga, parang naalagaan mo din sila doon. Nasa ibang bansa sila. Di sila nagsasalita ng lingwahe ng ibang bansang yun. Wala silang kakilala doon. In short, kung hindi kayo na agency at yung amo or taga-polo, pero, diba, paano mo naman maaasahan na ang mga OFWs natin kilala agad kung sinong tatawagan? Yes. Responsibilidad dapat yan ng agencies natin. Okay. News break muna po tayo, attorney. Mga kapatid, oras natin, alas 3 po ng hapon at ang oras po ay hatid sa atin ng Federal Tires. Para po sa mga nais mag-inquire po sa Federal Tires, maaari po kayong tumawag sa 8772-0000 and ang bahaging ito ay hatid po sa atin ng Sansong Plus Herbal Capsule Gold and Clean Fuel, mapapasummer ride and drive pa more ka talaga with your family and barkada when you win 20,000 pesos worth of fuel for 4 wheels or 10,000 pesos worth of fuel naman po kapag motorcycle. Mas pinasaya po ang summer trip dahil may bonus prizes po na 3,000 pesos food vouchers and 5 customized jerseys for your group. At hindi lang po isa ang mananalo kada buwan, kundi apat. To join, download the Clean Fuel Rewards app at use it whenever you gas up. The more you gas up, the more chances for you to win. Magbabalik po ang Wanted sa Radyo, mga kapatid, at ang oras natin 3:01 ng hapon. Idol, ikaw ang idol ko, idol ng mga Pilipino. Ikaw ang idol, Sir Rapid Bulbo, lahat kaming kababayan mo ay saludo. Pinaniniwalaan, pinagkakatiwalaan, pinaninindigan. 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria, Cyanomorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan. Nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang Family Rubbing Alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Sasagutin na ang inyong mga tanong ukol sa serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno, trabaho, negosyo at kalusugan. Itutulay ni Cheryl Cossing ang tulong na kailangan mo. Sagot kita! Sagot kita! Sa 92.3 Radyo 5 True FM. True FM. Dito tayo sa totoo.
Simulcast sa Radyo 5 FB page. Mga ka-True! May bago na tayong kaaaliwan tuwing hapon sa 92.3 True FM! Hindi kailangan super genius, basta tuwais ka lang sa pang-araw-araw na buhay. Yakang-yaka mo ito! Makisaya at magpakitang gilas na! Abangan sa aming Facebook page para sa mga karagdagang detalye. Ipagsigawan na ang nararamdaman. Huwag nang mahiya. Why shy? Are you looking ba talaga for a jowa o kaibigan? Actually, siguro naghahanap na ako ng ng makikita ko na hinihintay ko sa altar. Samahan ang inyong Chika Tita, Laila Chikadora. Shoutout! Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9:30 ng gabi. Sabay-sabay tayong mag-shoutout! Mag-shoutout kayo ha! Pwede kayong tumawag sa amin. Iniimbitahan po namin kayo. Yes, you're invited to the highest level. Para sa mga mensaheng kailangang ipagsigawan, mag-shoutout na sa 92.3 True FM. Bawat tao may pagsubo. Dahil pag hindi lasing yung lalaki, aba, napakabait. Ang totoo naman, mayroong ganyan. Oh, parang maamong butike yung lalaki. Bawat problema, may solusyon. Kailangan mabuhay tayo sa ating kakayanan. Hindi natin po pwedeng yakapin ang isang malaking puno nang hindi natin mapag-aabot ang ating dalawang kamay. Bawat mali, may leksyon. Ang nagmamahal sa kanyang mga magulang nang higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Dr. Love. Dr. Love. Sa hirap ng buhay natin, mga kapatid, nauunawaan natin na may mga tao talagang nasisira sa kinang ng salapi. Lunes hanggang Biyernes, alas 9:30 hanggang alas 11 ng gabi. Mukhang may problema itong si Monica. Parang nag-aanap siya ng atensyon, naghahanap siya ng pagmamahal na hindi niya nakukuha sa nanay niya. Hindi niya mahanap sa kay Aling Alejandra. Dahil sa iba niya po hinanap. Pakinggan ang nag-iisang pananaw ni Brother June Banaag. Wala kang galang sa magulang mo, kahit ano sa mga na magulang mo. Siyam na buwan kanyang inalagaan sa tiyan niya, hindi kanya pinatay, kambing ka. For your nightly prescription of wisdom, faith, hope. Ang role ng babae sa buhay natin is to inspire us. Dr. Love. Dr. Love. Sa Radyo 5, True FM. 25,000 watts ng totoong tunog ng FM radio. Totoong pinalakas, totoong pinagtibay ng mga batikang mamamahaya sa paghahatid ng news, public service, entertainment, music, information, at inspiration para sa bawat kapatid, bawat Pilipino. Ito ang 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted, wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted sa radyo. 306 ng hapon at nagbabalik pong Wanted sa radyo. And again mga kapatid, sa mga nagtatanong po yung mga OFW po natin, maaari po kayong tumawag sa AXS OFW hotline po natin na nasa screen po ninyo. At yan po, pwede po kayong gumamit ng WhatsApp and Viber. Oo, meron po tayong WhatsApp and Viber phone numbers. Yan po ang 0917-899-5000. Or kung kayo po ay may landline po, maaari pong 0282-939-2209 ang inyong tawagan. Ito po ay bukas po sa lahat ng ating mga OFWs. At kung meron pong mga kaanak, of course na nandito po sa Pilipinas, maaari din po kayong tumawag sa mga numero na yan upang ipagbigay alam ang inyong hinaing tungkol po sa ating mga kapatid na OFWs sa ibang bansa. Okay. At syempre yung mga nangangailangan po ng assistance, gaya kanina nila Nanay, maaari pong mabigyan namin kayo ng, for example, financial assistance, burial assistance, or medical assistance po sa AXIS. Maaari po kayong dumulog sa aming official Facebook page. Mapapakita ba natin sa screen? Yan po ang official Facebook page ni Congresswoman
Jocelyn Tulfo na meron pong 173,000 followers. Siya po ay naka-Filipiniana at tandaan niyo po na may blue check mark po ang kanyang official Facebook page. Muli, yan lamang po ang official Facebook page ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Marami kasing laganap ngayon siya rin yung mga nagpapanggap na Congresswoman Jocelyn Tulfo or si Senator even. So, paki-check lang po yung blue check mark sa kanang bahagi ng kanilang pangalan para ma-confirm nyo po at ma-verify na yun po ang official account. Yes po. At again, maraming salamat po. Yung office po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo of AXIAS Party List ay nakaalalay din po, of course, sa Raffy Tulfo in Action dahil nga po, attorney, yung lagi nga din po naming mini-message sa inyo. Mm-hmm. Lalo na po, may mga ilan po dito yung mga complainant po na pumipila po sa TV5 na lumalapit po for burial assistance, medical assistance, yes, na lagi pong natutulungan po ni Kong Jocelyn. Mm-mm. Lalo na po, meron silang kaanak, anak, asawa, kapatid na nasa public hospital at yes, wala pong kakayahan na bayaran. Mm-mm. At nakaalala, in fairness po talaga sa AXIAS Party List, nilalapit po namin yan sa kanilang tanggapan sa office po ni Kong Jocelyn Tulfo. Mm-mm. At agad-agad po nagagawan po ng guarantee letter. At ang lalaki ng nakukover po ng AXIAS Party List. Kaya sobrang thankful po kami sa AXIAS Party List. And hindi lang po yun, yung ilan po naming mga cases po dito sa Wanted sa Radyo ay inilalapit lang din po namin yung mga burial assistance. Malaking tulong po ang nagagawa ni Kong Jocelyn. And happy viewing po, Congresswoman Jocelyn. Happy Tulfo. Viewing po kay Kong Jocelyn and of course kay Senator Raffy, sa atin pong idol ng bayan. Magandang hapon po at happy viewing po. Ayan. Okay. Ito po si Ma'am Liza. Mm-hmm. Liza po ba? Liza Vergara at kasama niya po ang kanyang anak na si Alexandra at humihingi ng tulong na makausap ang kanyang dating kinakasama dahil po gusto nila na maisaayos yung sustento para po doon sa mga bata. Oh, okay. Mm-hmm. So ilan po ba ang una-una magandang hapon po, Ma'am Liza? Yes. Ma'am Liza po, ano? Opo, ma'am. Ma'am Liza at Ma'am Alexandra. Okay, si Ma'am Alexandra ay 18. Opo. Tama po. Okay, may legal wife. Okay, may legal wife, kayo po ang kinakasama. Opo, ma'am. Dating kinakasama. Opo. Tama po. Ilang taon po kayo nagsama ni 22 sir? Years po, ma'am. 22? Opo, ma'am. Tagal-tagal din. Si Sir Rolando Ortega po, ano? Opo, tama, ma'am. Po. Ilan po ang inyong anak ni Sir Rolando? Apat po, ma'am. Okay, at lahat po ba sila ay may edad, tamang edad? Opo, na po? Ma'am. Opo, ma'am. Okay, so sa kasalukuyan, ma'am, ano po ba ang inyo pong hiling kay Sir Rolando? Sa ngayon po kasi, ma'am, dati po, ma'am, maganda pa po yung support niya sa amin. Mm-hmm. Sa ngayon po na nagkaroon po siya ng other woman, unti-unti na pong nawala yung sustento. Mm-hmm. Ito po kasing anak ko, nag-aaral. Ngayon, ang napag-usapan po, siya na lang po ang binubuhay nung ama niya sa ngayon. Kasi, what do you mean by that, ma'am? So, sa apat ng anak, tatlo nakatapos na. Hindi po, ma'am. Yung isa po, yung panganay po, nakapag-asawa na. Okay. 20 years old na po. Yung pangalawa, 19. May anak siya pero hiwalay po sila. Okay. Tapos siya po ngayon, 18. Yung bunso po namin, kasama ko po ngayon, nandoon po sa kabilang. Ilan taon na po yung bunso? 17 po, ma'am. So nag-iisa na lang po ang minor de edad? Opo, ma'am. Okay. So sa kanilang apat, si ma'am lang po ang nag-aaral? Opo, ma'am. Siya lang po. Okay. Sige, ma'am. So sa ngayon po, na ano niya na, ang ibibigay na lang daw po niya na suporta is para sa kanya kasi siya na lang po ang nag-aaral. Mm-hmm. So parang napagkasunduan na 500 a day ibibigay sa kanya, doon kukunin yung almusal, tanghalian, hapunan, mm-hmm, baon sa school, pamasahip. Mm-hmm. Ang nangyayari, nung umpisa okay pa po, pero sa ngayon po unti-unti po na pong nawawala. Mm-hmm. Last niyang bigay noong Sabado, 200 pesos lang po. Mm-hmm. Hanggang ngayon wala na po. Ano po ang dahilan niya, ma'am? Bakit po 200 pesos na yung binigay niya? Ang sabi, pamasahin niya kasi may practice po sila nung Sabado. Binigyan siya ng 200 pesos. Mm-hmm. Ngayon, yun na lang po. Wala na po. Hindi na po nauulit. Okay. At sa amin pong nakita kanina, nabanggit po sa amin ng aming reporter, na meron pong unang asawa. Opo, ma'am. Si ma'am, Sir Rolando. Okay. Ma'am Alexandra, siguro kausapin ko po muna yung anak niyo, no? Ma'am, anong taon na po ba kayo sa kolehiyo ngayon? Or high school? Ano po bang... Ano pong pinag-aaralan natin, ma'am? Kolehiyo na po ba kayo? Senior high pa lang po. Senior high. Okay, senior high school. So,
sa araw-araw, ma'am, ano po ba ang inyong mga pangailangan? Mga magkano po kayo ang kakailanganin? Actually po, ano eh, depende po yan kung magkano po yung, minsan po kasi nag-aambagan kami about mm-hmm. sa mga projects, mm-hmm. ganun po. Tapos po, pag hinihingan ko na po kasi si Papa, mm-hmm. sumisingit po talaga palagi yung babae niya po. Yung mm-hmm. parang wala na po siyang karapatan magsalita sa akin kasi po, palagi na lang po pinapangunahan ng babae. Doon po kasi ako nagagalit sa babae kasi po masyado pong nangingilam. Hindi po dapat siya mangilam kasi po, hindi ko naman po siya kaano-ano. Mm-hmm. Alos parang nakilala, kakakilala lang po nila ng Papa ko pero ganun po siya umasta sa amin. Halos parang ipagmukha niya na po sa amin na wala na po rin kaming karapatan kasi siya na daw po yung kinakasama ng Papa. Bakit? Namin. Anong sinasabi ng kinakasama ng tatay? Ano daw po? Wala na daw po kaming pakialam kasi siya na daw yung kinakasama. Tapos sinisisi niya po palagi yung nanay ko na kasi po, kasalanan ma'am, daw po. Kasalanan ko daw po, ma'am. Kasi sa totoo lang po, ma'am, depressed minsan ako sa mga nangyayari. Yung naglalaro-laro ako ng tonget. Parang ganun. So, lagi niyang inaano yung ganun na bagay. Okay. Sabi ko naman sa kanya, hindi lang naman po ako ang naggagawa ng ganun. Pati ikaw, gumagawa rin naman ng ganun. Sabi ko sa kanya, kahit naman po naglalaro-laro ako ng ganun, hindi ko naman po pinabayaan yung mga anak ko. Kayo po ba, ma'am, ay natatalo po sa sugal? Hindi naman totally na ano, malaki, ma'am, po. Kasi hindi naman po malaki yung laro po namin. At nakikita naman po niya, ma'am, na kahit papaano, yung mga pinapadala niya, mayroon naman din po akong mga nabibili-bili sa bahay na mga pangailangan, kunting gamit, mm-hmm. mga anak ko, pag may kailangan, maibili mo ako ng ganito, mm-hmm. nagagampanan ko naman po. Pero yun lagi ang pinapamukha niya sa akin ng ganun, mula nung nagkaroon na po siya ng girl. Okay. Tapos po, pinagmumukha po ng babae na wala na daw po kami magagawa kasi nasa sa kanya na daw po yung Papa ko. Masyado niya na pong inaangkin yung Papa ko po. Tapos okay. sabi niya po dito sa chat, may sinabi po siya na pag na-deactivate daw po yung account ng Papa ko sa Grab, pinapanalangin niya pa daw po yun para daw po hindi na po ako masustentuhan. Yung parang pinagmumukha niya po sa akin na ayaw niya na, ayaw po talaga niyang pakainin ako. Tapos yung sa bahay rin po, parang inaano ng babae si Papa na pinupush na ata ng babae si Papa na pag na pong bayaran yung bahay, bahala na po kami. Ganun. Kasi ako na lang po yung inaano niya. Yung parang pinapoint po ng babae na si Sandra na lang naman yung inaan mo dyan. Eh di kunin na lang natin. Parang gusto nila yung ganun. Tapos nag-uusap po ata sila na gusto ata nila akong pag-aralin sa kanila. Yung parang pumunta po ako sa side nila. Na syempre ayoko iwan nanay ko. May kapatid pa po siya. Siya po kasi halos tumayo nang maging tatay sa amin. Dati pa po sa Leyte po kami. Okay. Nay, kayo po ba ay may kasunduan na po, kasulatan dito wala po kay tatay Rolando? Wala pa po, ma'am. Wala kaya pa. Yun po ang hiningi namin ng tulong dito. Okay. Sige po. So, hindi pa po kayo nakapunta ng barangay? Hindi pa po, ma'am. Kasi sige, hindi po namin alam kung saan po sila. Sa Cainta. Sa Cainta sila. Pero hindi namin alam yung tunay po na address. Kaya nahihirapan po kami. Kaya dito na po kami dumiretso para ma-actionan po yung sige ano po. Namin. Makakausap po natin live si Tatay Rolando Ortega. Si Tatay Rolando po ay isang Grab driver. Yes, kagaya nga po nang nabanggit ni Ma'am Liza. Magandang hapon po, Tatay Rolando. Ay, akala ko sa phone. Hindi nandito pala si Tatay Rolando. Magandang hapon po, Tay. Okay, maraming salamat po sa pagpapaunlak niyo po sa aming show dito sa Wanted sa Radyo. Tay Rolando, nandito ang anak mo, nandito si Ma'am Liza, ang dati mong kinakasama. Ang sinasabi sa iyo, hindi ka nga daw nagbibigay ng sustento. Ano pong masasabi niyo doon? Huli kong bigay po, yung linggo lang. Lunes, hindi na ako nakapagbigay kasi dapat magbigay ako. Imedyo nagkaroon na ng pagtatalo. Magkano po ba ibinigay niyo, Tay? Ano po kasi, 500 daily. Yung binibigay ko dito sa anak ko. Tapos, kasi kaya lang ganyan, dahil budget lang po niya sa pag-aaral yun. Kasi sagot ko naman yung ilaw, tubig at bahay. Okay, so sagot niya yung ilaw, tubig, bahay, yung pag-upa. Tama? Okay. So ang sinasabi mo, yung anak mo lang na isa ang... Apo, kasi siya na lang po yung dalaga, naiwan yung dalaga. Eh, paano yung 17 years old mo, sir? Nag-aasawa na po kasi yun. Nag-asawa yung opo. 17 years old? Opo. Okay. Kaya sabi ko, kung siya na lang naman na pinag-aaral ko, talagang gusto kong makatapos siya ng pag-aaral. Mm-hmm. Oh, so bakit naman naging 200 pesos lang, sir, yung inyo pong naibigay kay Maria Alexander? Nung Sabado po kasi,
araw ng boundary ko yon kasi naglalabas ako sa Grab. Mm. Anong araw na yon? Hindi ko na iba-boundary nung umaga yung... Hindi ako nakapag-boundary ng umaga kasi 7K yung babay, boundary ko nung araw na yon. Mm. Ngayon, mga hapon na yun, yun wala pa akong pera talaga. Kaya sabi ko, isabi niya may gagamitin niya pamasahe. Mm. Tsaka pang merinda ata. Yun na sa school siya noon. Mm. Tapos sabi ko, ito lang muna ng 200. Ito lang kasi ibang laman yung Gcash ko. Kaya ito na lang muna ng 200. Ngayon, bukas, dahil lalabas naman ako hanggang mangyang gabi, bukas magpapadala uli ako. Mm-mm. Kaya itong 200 lang binigay ko sa kanya. Mm-mm. Kaya kinabukasan Linggo yon, nagpadala akong 700. Mm-mm. Ngayon, hindi lang niya matandaan, pero nasa record ko naman. Na meron kayong pinadala. Opo, na hindi lang niya matandaan na binigay ko yung 700 na yun, bago man ang hari yata yun. Na, ano yun, date 7 pa yun, nung Linggo na yun. So, before itong Linggo na to at nung Lunes na 700 na binigay mo, sir, magkano ang consistent mo na binibigay sa kanila? Ano po? Bago po yung 500, 5 to 6,000 ang weekly. Bago pa po ito. 5 to 6,000? Opo, bago pa ito nangyari mga 2 months ago, mga ganun. Siguro mga 4 to 5, minsan na maabot ng 6,000. Pwera pa yung mga project ng anak ko. Pwera pa yung personal na hingi mo sa tatay mo. Oh, hindi daw. Sabi ni Alexandra. Sige, ikaw siya may papa. Minsan lang kasi, 'di ba, yun yung padala mo sa amin, tapos minsan hindi pa buo, 'di ba? Kasi yun ni Sabado, Linggo tsaka Lunes yun, 'di ba? Yung 6,000 na yun. O yan nga. Tapos hanggang sa naging 4K yun, 'di ba? Matagal lang nga, kasi matagal nga, na yan eh. Kaya ako lang naman nangyayari yun din pag nagkagipit-gipit ako sa nagipit boundary. Nagipit ka ngayon kasi may babae ka na. Noon, alam mo yan sa sarili mo na ang laki ng binibigay mo kasi malakas kang kumita. Totoo yun, 6,000 po talaga. Lingkuhan ang budget namin kasi may nag-aaral ako. Lahat namin doon kinukuha. At magkasama-sama pa kami noon lahat ng anak ko na lalaki na nag-aasawa na. Ngayon kasi, sa nangyayari, yung 6,000 na yun, umuunti-unti. Naging 4,000 na lang. Hanggang minsan, nagbibigay na lang siya ng 1,500. At huwag mong sabihin na noong Luni ay Linggo, nagpadala ka ng 700. Una, mali lang kasi ako dahil hindi ko talaga nilista lahat yung mga binibigay niya. Miyerkules, Alan, alam mo yan. Yung pera sa barangay, mayroon kasi po kaming kinukuha pera sa barangay doon sa bahay namin dati sa UP Diliman na 2,500 buwan-buwan. Okay. So, nung Miyerkules na yun, bago dumating yung pera na yun sa barangay, ang usapan po namin, 1,400 sa akin, 1,000 sa kanya. Kasi po, yung 100, binibigay po niya yun doon sa nag-a-assess sa kanya. Mm-hmm. So, hindi pa dumating yung pera na yun, yun yung napagsunduan namin. Mm-hmm. Nung dumating na nung Miyerkules, yung pera na yun, na hinatid na sa barangay, nung nakatira doon sa bahay namin, ayaw na niya kaming bigyan. Mm-hmm. Nagagalit na siya, kung ano-ano na yung mga pinagsasabi niya. Mm-hmm. So, sabi ko sa kanya, bakit kailangan mong ipagdamot sa amin yung halagang 1,400? Ang sabi niya, mag-iipon daw siya para sa graduation pay nito kasi last payment Friday. Sabi ko sa kanya, yung pera sa barangay, hindi yun involved doon sa bayarin sa school ng anak mo kasi araw-araw kumikita ka. Alam namin kung gaano kalaki yung kita mo. Pero ngayon, dahil sa babae na yun, nawala na. Hindi na talaga ganun. So, nagpadala siya April 3 noong 2,500 na yun. Yung 1,000, pinarsyal nito sa school sa graduation pay niya kasi 4,500 yung graduation pay niya eh. Kasi yung toga kasi sarili nila, yung mga teacher yung nagpapatay. Yung 1,300 na yun, binayad sa ilaw. So, yung natira na 200, yun yung baon ng anak niya. Noong Miyerkules na yun. April 4, wala ka nang pinadala pagdating ng Huwebes. April 5, Bernice, doon mo pinadala, Alan, ang 700. Kasi ito yun. May bayaran siya ng exam. Kasi doon sa SBCI, a private school yun. Walang bayad yung tuition fee. Pero yung exam nila, yung may bayad, 200 lang naman. So yung pinadala niya nung Biyernes, binayad nito sa exam yung 200. Yung 200 naman sa presaa. Okay. So, 400. So, ang nagiging baon na naman nito is 300 pesos. Okay. Nay, I will cut you off. Ma'am. Pasensya niyo na po. Ma'am. Na-consider niyo na po ba, Nay, na bukod po sa inyong pamilya na apat na mga anak,
eh meron din pong legal na asawa na kailangan pong suportahan si tatay. Alam ko po yun. Alam niyo po yun. Ma'am, opo, so, ma'am. Sa kanya pong kinikita, tatay, magkano po ba ang inyong kinikita sa isang buwan, halimbawa lang, or isang linggo, ganyan? Hindi po kasi parehas, ma'am, kasi lalo na ngayon na nakakaramdam ako ng sa katawan ko. Mm-mm. Minsan 3-5, nag-gross ako ng ganun. Bawasan pa ang gasolina at boundary, magkano na lang matitira? Magkano po ba ang natitira sa inyo araw-araw? Siguro wala pang 1K. Wala pang? Wala pang 1,000. O sabihin mo ng 1,000. Sabihin mo ng 1,000 po. Sa isang araw, ilang beses po kayo sa isang linggo nagtatrabaho? 6 po. 6, so mga 6,000 sa isang linggo. So sabihin mo ng 24,000 sa isang buwan. Average po yan ha, hindi ko po sinasabing yan yung eksakto. Nagbibigay po ba kayo sa inyo pong legal na asawa doon po sa una ninyong sa anak ko lang po doon kasi nag-aaral pa po yun. Ah, so nagbibigay din po kayo. Magkano po ang ibinibigay niyo doon sa inyo? Depende na lang po kung magkano ang hingiin niya mga pamasahe. Depende po. Po. Kung manghihingi lang yun. Okay, sige. Tanungin natin kasi makasama din po natin ngayon live ang inyo pong asawa. Ma'am Edita Ortega, magandang hapon po. Magandang hapon po. Yes, si Attorney Pao po ito ng AXIS Party List, ma'am. Ma'am, kasama po natin ngayon dito ang inyo pong mister, si... Opo. Oo, si Sir Rolando Ortega. Iko-confirm ko lang, ma'am, ano, kasi nabanggit niya na nagbibigay din po siya sa inyong anak para po sa sustento. Magkano po ang naiaabot ni Sir Rolando sa inyong anak? Yung punso po, ano po, pag humingi pa yung po yung anak niya sa school, binibigay naman po niya. Binibigyan naman niya. Opo. Okay, pero wala pong regular na ibinibigay. Hindi ko na po siya inaanuhan. Kasi nga po, lagi niyang inaano, yan dyan. Halos wala naman napipira sa kanya. Inaawa naman ako sa kanya, lalo man sa tinitiran. Mm. Sa kotse lang po siya natutulog. Mm. So, kumbaga, dahil meron po siya ibang sinusustentohan, hinayaan niyo na lamang po. Tama po ba? Opo. Kung basta't na nangailangan po yung anak niya, yun lang ang usapan namin. Okay. So basta yung anak po niya ang inyong i-prioritize, wala na po kayong pakialam sa iba? Tama po? Wala niyo po. Okay. Sige po. Nay Lisa, yes, kayo ma'am. Po ba ay may trabaho? Sa ngayon po kasi ma'am, nagbantay ako ng apo ko. Pero ngayon po, nagtitinda po ako ng isda. Para lang po, kasi ang sinusuportaran na lang po niya is ito. Mm. Na hindi naman po natutupad yung okay. Pangako. Nay, ito, sasabihin ko na opo, sa'yo, diretsahan na. Yung 6,000 na gusto mo mangyari, kung 6,000 ang average po na kinikita ni tatay sa isang linggo, base lamang po opo, sa kanya ma'am. Sinabi, 1,000 a day opo, neto. Opo, minus gasolina, minus opo, gar, ano yan? Wala pa po pagkain doon. Boundary, wala pang pagkain. At natutulong nga daw po siya sa kanyang sasakyan, kagaya na sinabi ni Ma'am opo, Edita. Opo, ma'am. Medyo malabo po yan. Sa akin, 6,000. Ma'am, yung 6,000 kasi, ma'am, matagal ng panahon yun. Ilang buwan na pong nangyayari. Kaya nga po. So, ano opo, po ba ma'am. Ang reasonable sa inyo na kailangan po niyang sustentuhan sa inyo pong anak? Alam, sa akin po, ma'am, kasi sabi niya kasi nung nakarang linggo, ayaw na daw po niya mag-upa ng bahay kasi naghanap sila ng upahan ng babae niya ngayon. Mm. So, ngayon, saan ko patutulugin yung mga anak niya? Anong mangyayari? Ang hanap buhay ko, ma'am, minsan 10 kilong isa, 200 pesos ang kita ko lang doon. Mm, tapos nagtutongkits ka, ma'am. Sa ngayon, ma'am, hindi na ganun, ma'am. Kasi kung yung sugal na yun, ma'am, napag-usapan, ishe din, ma'am, nakulong din dahil sa tongkit. Pero hindi na ganun, malabo na kasi nagtitinda po ako ngayon para po sa akin, sa bunso ko, at saka doon sa apo ko. Mm, pero, ma'am, yun nga, sasabihin ko na sa inyo, ma'am. Wag na rin po kayo magtongit sana. Hindi na po, ma'am. Hindi, ay, hindi na po, bihira. Ano, dapat wala na, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Kasi hindi kung po, ano man po yung inyong... Tamayin. Oo, kung ano po yung sanang inyong kinikita opo, sa pag-iisda, pagbebenta po ng isda, or kung ano po yung ibinibigay din sa inyo ni sir, kay Ma'am Alexandra opo. Na sana. Kasi si Ma'am Alexandra, nakikita ko naman, willing naman po siyang mag-aral. Yung punso po kasi, ma'am, nag-aral talaga yung grade 11. Magkasabay sila siya grade 12 sa SBCI din. Nung time po, ma'am, na nanghingi siya ng pambayad ng exam, nagagalit po to. Dahil hindi ka naman nag-alam. So ngayon, naging
nagrebelde yung bunso kong anak. Sa madalit sabi, ma'am, sumama siya doon sa shootan niya, nakikisama siya. Ma, hindi lang niya kasi alam, ma'am, na 2 weeks na yung bunso niya nasa akin na dahil naisip na rin niya na wala naman magandang mangyayari sa ginagawa niya. Okay, mabalik po ako doon sa kwento, sa tanong ma'am Lisa. Magkano po ang inyong inaasahan na makukuha po kay Tatay Rolando? Kada linggo, linggo na lang ang pag-usapan natin. Ma'am, nagpag-usapan na kasi dati 4,000. Pero sa ngayon, ma'am, ibigay niya... Medyo malabo na yun, ma'am. Ay, ma'am, kasi, ibigay lang niya yung pangako niya sa anak niya na 500 at yung bayad lang ng bahay, ilaw, tubig. Okay na po ako dun, ma'am. Okay. Magkano po ba yung bahay, tubig at saka ilaw? Ang bahay ilaw? Kasi namin, ma'am, 4,000 pero sinasabi niya 3,500 lang. Kahit kausapin niya may-ari ng bahay, 4,000 talaga mulat sa pool ilang buwan na po kami, 4,000 talaga yung bahay namin. Okay. 4,000 tas tubig, kuryente, magkano po yun? Ang ilaw namin ngayon, ma'am, umabot kami ng 1,300 kasi nakabili kasi ako ng ref. O, sabihin mo nang pumapalo kayo sa 5,000 mahigit. Like, opo, ma'am. Sa bahay at tubig, opo, kuryente pa lang yan. Opo, ma'am. Plus, ibibigay pa na niya. Opo, ma'am. O, diba? Kung susumahin mo kasi yun, ma'am, kukulangin talaga yung kikitain ni sir. Opo, ma'am. Sa 6,000, 24,000. Opo, ma'am. May sinusustentuhan pa po siya sa kabila. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Hindi po ba? Opo, ma'am. So, mm-hmm. Yes, sorry. Opo. At saka, ma'am, kung tutuusin, madam, ma'am, saan po, yung, di ba nasabi niyo po na iisda po kayo? Opo, ma'am. So, saan po mapupunta yun, ma'am? Yung kung lahat po is kakarguhinan ni sir, ma'am, saan po mapupunta yun? Yung 200 yun, po kasi, ma'am, na minsan 10 kilos lang kasi ang tumal talaga. 20-20 lang ang tubo ko sa isang kilo. So, 200 pesos lang po yun. Yun po ang pinakain ko sa anak ko na bunso at saka doon sa pangailangan ng apo ko dahil nagagatas at saka nagda-diaper. Ito na nga po ang lagi kong sinasabi, ma'am. Hindi po ito ang unang beses na ganito po ang sitwasyon, ha. Maski po kay tatay. Hindi lamang po obligasyon ng tatay na pag-aralin, sustentuhan, or bigyan po ng pangkain, bubong na tutulugan ang mga anak. Iyan po ay responsibilidad din po ng isang ina. Okay? Kaya nga po ako po ay nakikiusap. Sinasabi ko po sa inyo, yung inyo pong pagsusugal, kahit sabihin nyo pong papitik-pitik lang po yan na 200 kada araw, edi sana ipinambaon na lang ni Alexandra. Pero hindi na po nangyayari sa ngayon. Oo nga, na isa ngayon. Opo, ma'am. Sa ngayon. Pero paano bukas? Paano sa makalawa? Hindi po ba? Kasi po, ma'am, ako ko talaga, alam ko kasi po, ma'am, ang kita niya sa 22 years. Oo nga, nay. Alam mo yung kita niya, pero siya yung kumakayod. Siya mismo nagsasabi, 6,000 kada linggo ang kakayanin niya. Sa kanya pa lang yun. Yun yung neto ng kanyang nakukuha. May sinusustentuhan siya sa kabila, sinusustentuhan kanya. At kung meron man po siyang girlfriend, eh, si tatay naman yan. Pwede naman siya mag-girlfriend kung gusto talaga niya. Pero kahit legal na kasal sila, eh si Ma'am Edita, eh mukhang hindi naman na po, wala po siyang planong magkaso. So, kung ganun po, eh di si tatay, libre po siya kung libre po, ma'am. Oo, ang sinasabi ko po dito, Nay, marami din po siyang pinagkakagastusan. Bukod po sa inyo, lalong-lalo na po yung legal na asawa. Opo, ma'am. Actually, dapat nga po sa listahan, may siya po ang una. Mahirap na lang pong magkwento po kasi, ma'am, pero sa totoo lang po, si legal wife po kasi... Huwag na po natin idamay si legal wife. Pero, kasi si legal wife nananahimik. Nananahimik siya, ma'am. Kung tutuusin, kaya niya kayong kasuhan. Opo, kung tutuusin. Kasi mayroon po kasing ibang issue. Huwag na natin halungkotin yun. Huwag mo nang mabanggitin yun, na. Alam po naman po yun, ma'am. Ano ang reasonable sa'yo? Definitely hindi po 4,000. Kasi tatanungin ko din si tatay kung okay sa kanya yung ganun. Magkano po ang kakayanin? Kasi hindi, may bahay pa kayong basak. Yung sa akin na po, ma'am, yung pag-aaral na lang nito, ma'am. Yung ano na lang niya sa pangailangan sa araw-araw. Okay, magkano ang kaya mo, Tay? Yung kaya ko na maibigay yung 500 daily niya. 500 daily. Consistent yan? Oo. Oh, 500 daily, Lunes hanggang Linggo. Opo. Kaya mo? Kahit na wala, may kapag Martes kasi, kuding ako, wala akong labas. Eh, pag sinabi mong kaya mo everyday, sir, consistent ka dapat. So, anong kaya mo? Kasi hindi kasi sa kanya yung magbababa pa sa 500 eh. Sinasabi niya sa akin, hindi na magkakasya. Kaya namamasahe ba siya? Namamasahe ka ba, Alexandra? Magkano mamasahe mo? Dalawang sakay po siya, ma'am. Minsan po, nagtatry ka kapag nalilate, ganun. Magkano? Minsan po, nagtatry. Ano lang po, mababa lang. Magkano ang mamasahe mo? 25 na lang sabihin balikan. Ganun. 25 pe? Ako kasi dati ang pamasahe ko ay parang 80, tapos ang baon ko 20 lang, ganyan. Magkano baon mo araw-araw? Hindi ko na po kasi sinasali yun pag ano eh. Pero tama. Para ma-estimate din ni tatay mo kung tama ba yung binibigay niya, sakto ba yung pera. Kasi minsan, ma'am, dati,
maganda yung pakiramdam ko sa katawan. Sige, tumatanda na ako. Oh. Marami akong nararamdaman. Na. Kaya minsan, hindi talaga ako kumikita ng consistent yung kinikitang ganoon kalaki. Okay. Kaya sinasabi ko nga sa kanila na ganito lang kinikita ko. Hindi naman sila naniniwala dahil malakas daw ang kumita. Oh. Eh, mayroong pagkakataon na masama ang pakiramdam ko. Tama po. At I agree. Kasi hindi naman po araw-araw tayo ay malakas. Po yun, ma'am. Totoo yun, ma'am. Oh. Lalo na siya talaga. Marami po siya katalagang ano sa katawan na ganoon. Kaya nga po. Opo. Tinatanong ko po si Alexandra dahil siya po ay nasa host ng gulang na din po. Magkano ang kaya mong i-adjust? Kasi yung 500, sa totoo lang, malaking bagay din yun, ha? Sa araw-araw, may binabayaran pang bahay, tubig at kuryente ang tatay mo. Yun na lang po yung pinangako nilang 500 a day. Nangako kaya bang babaan yung 500, 400? Sila rin po kasi nagsabi nun na 500 a day ko daw. Depende na lang po kung magkano ibibigay nila. Basta po yung kakasya po sa akin. Magkano ang kakasya? Kasi hindi ako, hindi ko rin alam. Magkano ba ang kakasya sa'yo? Kausapin mo tatay mo. 12 po. Graduating po. Graduating siya eh. Kausapin mo tatay mo, magkano ba ang kakailanganin mo? Magsalita ka sa kanya. Kung kaya naman ng 500, pwede. Kung may, kung di mo kaya ng 500, pwede naman babaan. Kaya nga, tinatanong na magkailangan. Kailan mo pinag-upit? Sige, pag-usapin, kausapin mo sa itay. Kasi sa totoo lang, ang nakikita ko kay nanay, siya lang naman talaga yung concern. Naman, oo, so ano po yung sasabihin nyo sa kanya? Tanungin nyo na siya. Ganito po ma'am, magbibigay ako ng consistent na yung 500. Pero yung sa bahay, hatian na lang niya ako doon. Wala naman akong ano na trabaho, alam, para ihati ko sa bahay. Anong gagawin ko? Okay, kaya ilaw kaya tubig nga, na lang ang gagawin mo. Kaya akin nga yung bahay. Pumunta dito. Kaya kung tutusin talaga, ayaw kong humarap. Dahil alam ko naman kung saan din ako lulugar. Dapat sila lang talaga ang dalawang magkapatid. Kasi siya kasi, nanggagalaiti na kasi siya dun sa babae. Dahil tuwing tawag niya, binlock na nila kami lahat. Inaghahanap kami ng cellphone ma'am para makontak niya yung tatay niya. Dahil may project siya, hindi niya mabili-bili. Kasi nga, hindi na niya makontak yung tatay niya. Oo na eh. Pero ang akin naman po dito, yung 500 a day, kung magkano ang kanyang binapamasahe, trike lang naman, may maiipon kaya siya. Kasi 18, Iha, Alexandra, meron ka bang planong magtrabaho, mag part-time job? Kasi yun din tinatanong na ating mga netizens, meron ba? Ano po, gusto po mag-working student. Gusto mo rin mag-working students. Okay, kasi para po sa inyong kaalaman, yung suporta po kasi hindi lang naman po natatapos yan sa pag-aaral. Tama naman din po kayo, yung kanya pong tinitirhan, yung pagkain nila. Pero as I said, dapat po yan, hati po kayong mga magulang sana. Mas maganda, oo. Pero dahil si tatay naman po ay willing naman pong magbigay ng 500, baka pwedeng may i-shoulder ka din nanay. Kung it's either babawasan niya yung pang, ano niya, pang bigay niya sa anak mo, bubunuan mo yung iba. Ang shoulder ko po kasi ngayon, ma'am, is yung diaper gatas ng apo ko. Kasi yung nanay po, bumalik po doon sa po kinakasama. Nanay, hindi nyo na po problemahin yan at saka ni tatay. Kasi may nanay at tatay yan na yan. Ang kakagawin nyo lang yung anak nyo po. Ano po, ma'am, wala na po kasi siyang tatay kasi hiwalay yun sila. Yun po ang habulin, opo, nanay. Okay. Ngayon po, bumalik siya doon sa isang ano niya dahil may katigasan din ang ulo. So, iniwan sa akin na naman yung apo. Ngayon, yung bunso namin is bumalik na rin sa akin. Nay, ako opo, outside ma'am. Na tayo dyan. Ang opo, tanong ko ma'am. Lang po, ano po yung kaya nyong ikargo? Kasi hindi po pwedeng si tatay lahat ang kakarga ng lahat ng gastusin. Ano po yung kaya nyong i-shoulder doon? Siguro ma'am, ang ilaw pwede na sa akin. Magkano po yung ilaw? Kasi ngayon, ang bill kasi namin 1,300. O bakit? Okay. Ilaw, tubig na eh. Kunin mo na. Para sa kanya yung bahay, kanya yung buong 500 ng anak mo. Para ano na? Bahala na kung ano mangyari. Ilaw, tubig sa'yo na eh. Kasi kaya nyong, I think ha, maaari naman pong makontrol yung ibang parte ng ilaw, tubig, yung paggamit. So, at least consistent po si tatay, mabibigyan niya yung 4,000 sa bahay, mabibigyan din po niya ng pang-aral yung anak niyo. Okay po ba kayo doon? Hindi ako po sumisira sa pangako sa kanila. Kasi gusto ko makagraduate yung anak ko eh. Pag-aarap po yan. Paano mo masabi hindi ka sumira? Ano kaya po kasi, siya kung magsalita ka kasi yung anak. Babae niya po kasi palagi. Pag, kasi wala namang kinalaman. Papa kasi pag nangyayari. Alam mo kung bakit binla ka? Kasi nga pag nagsasalita ka sa akin, tapos nagsasalita, nag-uusap tayo. Yung kasama ko, mag-uusap kami, pag may narinig ka lang na may nagsasalita ng babae, ako kaagad, mumurahin nyo kaagad ako. Hindi kita may namura. Kagaya nung linggo. Cellphone nyo, binablock na lang. Hindi, Alan, kagaya nung linggo.
di ba, magpadala ka sana, pero sa totoo lang, wala kang nagpadala kasi nga nangyari yung ganon. Hindi ko lang na ano kangina. May record dyan na nagpadala ako ng nung Linggo. Lunes lang nandiyan sa cellphone ko. Nagpadala siya nung Linggo, hindi mo napadala. 700, hindi. Alan, hindi mo napadala nung nandun Linggo. Nandun ang ano, ang o sige, record. Sinong tumanggap? Nung Linggo, hindi na ipadala. Hindi ko, hindi ako tumanggap. Hindi mo maalala. Wala akong tinanggap. Ganito yun, makinig ka. Nung ang natanggap ko lang, ang natanggap ko lang yung 200 tsaka yung 700, yun na nga yung Friday. 200. Kaya nga yung 700 yung Friday yun. Lunes. Ito, Lunes, magpapadala sana ako sa'yo. Kaya lang, nagwawala na si mama hindi, mo. Hindi, sumasabat kasi yung babae mo. Na nakiusap siya sa'yo, na pa, ipadala mo hindi na yung budget ko. Eh. Sige, kunin mo. Tingnan mo kung may Linggo. Nung Linggo, dapat magpadala ka. Kaso lang, nung siningit niya, nasabi niya, paunti-untiin mo sa akin yung pangbayad sa graduation fee. Okay. Naisaglit lang po. Attorney, kausapin na po natin si Chairman Rolando Alba Jr. ng Barangay Old Cabalan, Olongapo City. Mm-hmm. Para sige, mailapit na natin sa kanya. Oo, kasi sa totoo lang, maaari pong pag-usapan yung inyo pang problema. No? Magandang hapon po, Chairman Alba. Magandang hapon po. Oo, magandang hapon po si Attorney Paputo ng AXIS Party List. At kasama po natin ngayon si Ma'am Lisa Vergara, ang kanya pong anak na si Ma'am Alexandra, at si Sir Rolando Ortega. Sila po, Sir. Tatay po si Sir Rolando at dati pong kinakasama si Ma'am Liza at si Alexandra po ang kanilang anak. Ngayon, meron na pong dating usapan. Hindi po ito naging kasulatan, ano? Pero may usapan po silang dating magkinakasama na magbibigay po ng 500 a day sa kanila pong anak na si Alexandra, itong si Sir Rolando. Kaso nga lang po, medyo pumalya si Sir Rolando ng kaunting araw dahil nga daw po may iniinda daw po siyang sakit at hindi daw po siya makapagtrabaho agad. Ngayon sir, maaari po ba kaming dumulog sa inyo pong barangay dyan sa Old Cabalan upang matulungan po natin ang magpamilya? Yes, attorney. Welcome po dito yung mga ganyang case. Unang-una po, yung mga ganyan po, personal po nating haharapin yan. Mm-hmm. Kasama po yung bausi. Kasi po, family po yan eh. Mm-hmm. Sa sustento. Mm-hmm. Para po magkaroon sila ng formal na kasunduan dito sa barangay, mm-hmm, para sa ganun po, hindi magiging sagabal. Kasi po, pagka wala pong kasunduan, kung isang mapalya po talaga yan. Mm-hmm. Kaya po kailangan magkaroon po sila ng kasunduan dito sa barangay. Mm-hmm. Yan, mas maigi. Kasi po, mas maganda nga po, kagaya ng nabanggit ni Kapitan, ano, na meron po kayong kasulatan para po at least kung may pumalya, meron po kayong maihahabla sa kanila kahit sa barangay po, sa korte, kung sakasakali, na pumalya po yung isang partido doon sa inyo pong napagkasunduan. Barangay Chairman, maaari din po bang isama doon sa kanila pong kasunduan yung paghahati-hati po ng gastusin sa kanila pong bahay? Kasi sa kasalukuyan po, ang nirereklamo ni Ma'am Lisa ay yung kanila pong bahay, tubig at kuryente. Pero sabi nga ni Tatay Rolando, hindi naman niya kakayanin kung siya lahat ang sasagot noon. Opo, kasama po yan. Lahat po yan, hihimay-himayin po natin yan. Mm-hmm. At para sa ganun po, yung kasunduan nila, maging malinaw po sa kanilang dalawa. Okay, sige po. Chairman Alba, sino po ba ang nakatira sa Olongapo? Kayo po ba? Kayo. Okay. Chairman Alba, meron po ba kayong pa-scholarship dyan sa inyong barangay? Meron naman po. Meron po ang aming programang SK. Uh-huh. Para po doon sa mga bata. Oo. Scholar po ng aming SK. Oo, baka naman pwede pong matulungan din natin si Ma'am Alexandra. Po, siya po ay anong year mo na ma'am? Grade 12? Senior high, ano? Grade 12 po siya, senior high school. Baka po maaari nating matulungan din sa kanyang pag-aaral. Gagawin po natin ang lahat ng makakaya natin para matulungan po sila. Ayun. Sana nga po, bago sila nakarating dyan, pumunta muna po rito sa barangay. Mm-hmm. Kasi po doon sa area nila, sa Mactan, napakarami po natin leader doon. Sana nga dumulog para sinamahan na lang po rito sa akin tanggapan. Nakarating pa po sila dyan sa Maynila. Ay, kami naman po dito, Kapitan Alba, ay bukas naman po sa ating mga kababayan na dumudulog po dito. Of course, kami po ay nais po namin. Magkaayos-ayos po silang pamilya. Kaya kami din po ay dumudulog sa inyong tanggapan. In any case... Maraming salamat po, attorney. At umasa po kayo na ayusin po namin maigi. At may himayin namin yung mga
kasunduan po nila. Sige po, sige po. Chairman Alba, kami po, kasama po ang team ng Wanted sa radyo, ay sasama po para ma-schedule na natin tong sila Sir Rolando at Ma'am Lisa. At magkaroon na po sila ng kasunduan talaga at nakasulatan. Okay? Yes. Sige po. No problem po, ma'am. Hintayin ko na lang po sila rito sa barangay. Sige po. Maraming salamat po, Chairman Rolando Alba okay. ng barangay Old Cabalan, Olongapo City. So, ganito po, ma'am. Sir Rolando, kayo po ba ay okay po na magkita po sa barangay? Okay po, ma'am. Okay, para yung kasulatan ninyo, yun na po yung masusunod. Yes, okay? At Alexandra, nabanggit naman kanina ni Kapitan, tutulungan ka din nila sa iyong pag-aaral. So kung meron kang pangangailangan, kagaya ng pang-araw-araw na baon siguro, kahit papaano, makatulong din sila. Okay? Sige po. Tatay Rolando, baka meron kayong mensahe sa inyong anak. Kasi nandito na rin kayo, mag-usap na rin kayo. Baka may mensahe ka sa kanya. Gusto mag-aaral. Dapat naman itong sarili. Ayoko magkayaan tayo dito. Eh kasi hindi ka na makontak. Pagkausapin ka, ang babae na ang sumasagot. So saan kami pupunta? Nay, saglit lang po. Hayaan mong pakausapin mo yung papa mo. Kasi mahal mo kang mahal na mahal ka naman ng papa mo. Tatay, yan na lang nag-iisa na anak kung gusto kong makatapos. Kaya... nagsikapan ko na igagapan ko siya. Pangako sa kanya, igagapan ko yung pag-aaral niya. Pangarap ko makatapos siya kahit siya, sinong mga anak ko. Pero siya lang yung natitira, nagsipag-asawa na yung tatlo. Ayokong humantong sana sa ganitong nakakahiyang sitwasyon. Alexandra, baka may gusto kang sabihin sa papa mo. Wala naman. Sige, baka gusto kahit mag-thank you ka lang. Sige, thank you ka naman sa papa mo. Papa mo sumasakit ng katawan, kakatrabaho. Alam, mabigyan ka ng 500 a day na baon mo, diba? Hindi yun biro. Sige, mag-thank you diba? Ano? Sinisikap po yan para sa iyo. Sige, Alexandra. Dahil gusto kong makapagtapos ka kahit sa anong paraan. Hindi naman, wala naman po akong galit sa kanya. Sa totoo lang. Mag-thank you ka sa papa mo. Nagte-thank you po nga ako sa kanya kasi po pinag... gusto ko po kasi makagraduate. Kasi po, gusto ko pong suklian lahat ng mga ginastos niya po sa akin. Si mama, gan. Ang ano lang ko lang po kasi, yung pag manghingi na, yung ayaw ko lang po na ibablock niya po ako kung hihingi na po ako. Kaya nakablock yun dahil pag sa tuwing tatawag ka sa akin at marinig niyo yung meron kayong narinig na may babae, nagwawala ang mama mo, bakit ka kailangan ko talaga ibablock? Kasi nagsasalita siya, Alan. Hindi naman kami nag-ano. Siguro tay, yung babae, kung sino man po siya, wag na lang pong pakiusap sa inyong anak. Kasi hindi naman po kami nagkakasama. Yung babae po kasi halos siya na lang po mag-desisyon sa lahat. Pag yung babae, wag naman, hindi naman na natin siya kailangan inap. Hindi naman siya kaano-ano. Opo. Okay, so tatay Rolando, yung anak niyo lang po at kayo lang ang mag-uusap, hindi po kasama yung babae, ha? Ay, hindi po. Hindi naman po kasama yun. Sinasabi ko lang po, nire-remind ko kay sir, na huwag na po mag-usap. Pero po, ang dami po kasi yung sinasabi ng babae. Oo. Pero huwag na nating ano yung babae. Ngayon ay kayo na ng tatay mo nag-usap. Ito na yung pagkakataon mo, nandito na yung tatay mo. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Yung sa babae mo pa, hindi naman sa kasi siya, pag tumatawag ako, hindi mo naman masasabi hindi siya nangangailam kasi, di ba nangangailam siya? Magmumura ka kasi, Dang. Hindi ako nagmumura pa. Magmumura ka kasi kaya binanlock lang. Tanungin mo ba siya? Pag-usapan yan, Alexandra. Huwag na lang. Oo, kasi naiintindihan na ng tatay mo, nasabi naman na niya, hindi na. So, mag-move on na doon tayo sa parte na kung ano yung gusto mong sabihin na lang sa papa mo. Yung bilang isang anak sa kanya, yun na lang. Thank you po. Thank you po. Kasi po, ano. Yakapin mo na siguro papa ko. Baka pwede naman. Alamal ko yan. Gano'n na ba katagal kayo hindi nagkita, sir? Isang buwan pala mahigit. Oo. Nandiyan nung anak mo, oh. Yakapin mo na, sir. Mukhang mahal na mahal na tatay si sir, eh, di ba? Ito po ang dahilan kaya kami po dito as much as possible na tinatry natin na ayusin dahil... alam po namin yung nangyayari sa mga bata. Sila po ang napapagitnaan ng away po ng mag-asawa, mag-inakasawa. May time po, ma'am, na nakatulala lang siya umiiyak. Yes. So, as lalo much as po possible yung na, minamay din niya yung picture ng babae. Siyempre, nasasaktan wag na po natin anuhin yung babae. Yung as po, much as possible, Nay, kung kaya niyo pong bunuan,
pagtulungan niyo yes, po ni Tatay Rolando. Ang sa akin lang, sana lang, pag ganyan na mga sitwasyon, huwag na makisaw-saw kasi yung babae. Mm-hmm. Nai-agree naman po. Yun lang naman kasi ang inaano namin. Hindi naman kami hantong sa dito, ma'am, kung hindi sana yung babae. Screenshot niya lahat ito. Ma'am, ma'am, huwag niyo nang pakialaman na po yung nagkaayos na kayo kay Tatay. Yun lang ang pakiusap namin na huwag na. Oo, tama na po. Yung bata na lang po ang focus natin, Alexandra, nagkaigihan na kayo ng tatay mo. Kung ano man yung ipinangako niya sa'yo, ipinangako naman niya din sa amin, natutuparin niya. Okay? Magkakaharap pa rin kayo sa barangay para isulat nila yon. At kami po dito sa Wanted sa Radyo, tutulungan po namin kayo sa abot ng aming makakaya para magkaayos-ayos kayo. Okay? Sige po. Tatay, okay na kayo? Masaya ka ba na okay na kayo ng anak mo? Okay. Sige. Okay. Okay ka na din? Oh yan, happy-happy na sila. Sige po, nanay, yes, wag po kayong umalis agad at kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, kayo din po tay, para po ma-schedule na natin kayo sa barangay, okay? Salamat po. Salamat yes, din, Alexandra, sa inyong panahon. Thank you po. Salamat po. Yan. Okay, at newsbreak muna po tayo pero nais ko lang magpasalamat sa kapatid ko. Oh, bakit? Oo, attorney. Kasi yung kapatid ko, kasi breadwinner din ako, attorney, gastos ko lahat, ilaw, kuryente, internet. Ako nga din tapos nagpapa, attorney, tatlo yung kapatid ko, yung syempre yung tuition fee nila, tapos yung mga kapatid ko, ate, magtatrabaho ako para less gastos sa'yo kasi alam naman namin na ikaw lang yung nagpo-provide. Tama. So, sinisikap ng mga kapatid ko na wag na humingi ng pang-daily nila. Tama. Kahit yun lang, magtatrabaho daw sila para lang daw medyo maluwag sa akin. Ako graduate na ako dyan, kakagraduate lang ng kapatid ko. Ako kaya, na hindi pa simula pa lang. Kaya... Pero kasi yun yung naman ang comment section na dapat daw magtrabaho si Neneng. Pero syempre may kanya-kanya pong pinagdadaanan, bawat pamilya. Yes. Hindi din natin alam kung ano po ang pinagdadaanan ni Alexandra mentally. Baka it takes a toll sa kanyang mental health din. So, suporta po. Yun po ang pinakamahalaga. Suporta sa parehong magulang. Oo. So yun sana, no? Maging... Magkasundo naman sila sana. Sasamahan na lang po ng ating reporter. Ayan. At mag-news break muna po tayo. Yes. At ang oras natin, 3:49 po ng hapon. Diyan lamang po kayo. Idol. Ikaw ang idol ko. Pinarangalan ng PMAP bilang Radio Station of the Year. Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria, Cyanomorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Tutukan gabi-gabi ang malalimang pagsisiyasat ng mga napapanahong balita. Hihimayin ang iba't ibang anggulo para sa mas malawak na diskusyon at impormasyon. Samahan sina Edling Gao at Mian Los Baños mula sa Frontline tonight, Lunes hanggang Biyernes, 10:35 PM sa TV5. Maging handa para sa El Nino. Itapon ng maayos ang lahat ng tirang pagkain bago maghugas ng pinggan. Hugasan ang mga ito gamit ang palanggana. Itabi ang tubig na pinanghugasan ng pinggan sa pag-flush ng toilet. Maging handa sa panahon ng tagtuyot. Ang El Nino Advisory ay mula sa Pag-asa at Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo. Parang nangyari. Papalit sa ibang babae. Totoong tao. Totoong kwento. Kwento mo rin ba ito? Lunes hanggang Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sana Lord sa Radyo 5, True FM. Tuwing tanghali hanggang hapon, heart to heart, kasama si Kuya Boy. Alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon, may Christy at Romel Chica. Christy for Minute, alauna hanggang
alas 2 ng hapon. Idol Senator Raffy Tulfo. Wanted sa radyo. Alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Cheryl Cosim. Sagot kita. Alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Balita Pilipinas. Alas 5 hanggang alas 5:30 ng hapon. Lunes hanggang Biyernes. Tutok na sa Radyo 5 True FM. Broadcasting from the Radyo 5 Studios in Reliance Street, Mandaluyong City. 25,000 watts of Senator Raffy Tulfo sa 92.3 Radyo 5 True FM. True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted, wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. 3:52 po ng hapon at nagbabalik po ang Wanted sa Radyo. And nais ko lang pong batiin ng happy, happy birthday si Cap Yusek Chito Valmosina ng DILG. Happy, happy birthday, Yusek Chito Valmosina. Ano yan? Action man din natin. Kaya dito. Happy, happy, happy birthday yes. po, Yusek. And belated happy birthday sa ating napakagandang staff. Siyempre, hindi to pwedeng yun, no? Makalimutan. Baka makalimutan yung sound namin. Eh. Ate Shane, happy, belated happy birthday, Ate Shane. Belated happy birthday, Ate Shane Palaw. And siyempre, ang napaka-pogi, George Clooney ng RTIA. Belated happy birthday, Kuya Ronnie Tolentino. Belated happy birthday, Kuya Ronnie. Ayan. Okay, Ate Shane, sino okay. Nice yun nga po, papaalala ko lamang po, no? Kasi kagaya nung case natin kanina, yung sa atin po mga kababayang OFWs, maaari po kayong lumapit sa AXIAS party list or sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo sa pamamagitan ng aming AXIS OFW hotline. So meron po kaming telephone number 02-8293-9209 at meron din po kaming cellphone number na maaari nyo pong padalhan ng message sa Viber or sa WhatsApp. Yan po ay 0917-899-5000. So, mabanggit ko lang na, Shari, isa sa mga OFWs po na ating natulungan. Ito pong si Ma'am Melogen Gino Guzo. So, siya ay isang OFW na binugbog ng kanyang amo. Tatlong beses sinuntok sa ulo. Oh, ha? Okay, oh, tapos, nag-message po siya sa aming Facebook page, sa aming pong official Facebook page. At ngayong taon po, siya po ay nakauwi na sa Pilipinas kasama po ng kanyang pamilya. So, ito po ang official Facebook page kung saan po kayo maaaring magmensahe. Official Facebook page po yan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo na may 173,000 followers. Tignan lamang po ang blue checkmark sa kanang bahagi at pag kayo po ay nagmensahe, asahan nyo po ang isa sa aming mga staff ang tatawag o magte-text po sa inyo. So again, hello po kay Ma'am Melogen. Magandang hapon po at happy viewing. And of course, sa atin pong mga kababayang seafarers at OFW po sa Japan, isang magandang hapon po kay Captain Eric Cahatol at Mrs. Desiree Cahatol at sa lahat po ng OFWs dyan sa Japan, magandang hapon po sa inyo lahat at happy viewing. Ayan. And nice ko lang din mag-thank you kay Dr. Grace Tungol and Dr. Danica Tungol. Ayan, ang Derma Concept Clinic. Ayan, yung kanilang clinic po ay matatagpuan po sa SM Masinag and dyan po sa Quezon Avenue. Thank you very much, Doc. Pupunta ko dyan na Sabado ulit. So, thank you very much, Doc Dandan and Dr. Grace. Siyempre, ang mommy at kapatid ni Attorney Gareth Tungol at ang butihing asawa ng ating Papi Attorney, Attorney Papi Danilo Tungol. Ayan. Yeah. So, happy, happy viewing pa. Maraming salamat. And mga kapatid, maraming salamat po sa mga sumubaybay po ng Wanted sa radyo mula alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Ako po sa Shari naman. Isang magandang hapon po. At ako po si Attorney Pao Cruz mula po sa inyong kakampi, AXIAS Party List. Isang magandang hapon po sa inyong lahat.
magandang hapon sa ating lahat and welcome po sa Bardagulan Serye. Pasensya na po. Ako po si Shari naman. And magandang hapon po. At ako naman si Marcel Tulfo Tungol at syempre ang program po ito atin sa atin na Robust Dietary Supplement Ferment, Dumatras at Dumayaw sa bawat laban. Ito po ay gawa sa IP Medium Extract L-Arginine Sangaria Sinomarum at GABA, mga sangkap na tumutulong sa mga kalalakihan upang mapanatiling masaya ang pang-loving-loving ninyong mag-asawa. Ang Robust po ay 70 SRP per tablet lamang at meron din po tayong Robust Extreme para sa mababang romantic date kasama si Mrs. Bakit kasi ganyan yung buhok ko? Basta may Robust Extreme, astig ka. Ang Robust Extreme po ay 140 pesos per capsule lamang at parehas pong mabibili at available sa mga leading drugstores nationwide at sa atin ng ETC Healthcare International Corporation. At syempre, nandito na ang Fortune Pay. Send money without worry. Ako lang ba pero nakakapagod talagang pumila sa mga remittance centers. Kaya mas pinipili ko na lang gumamit ng Fortune Pay app para sa mabilis ang transaction. No need ng pumila. Ang Fortune Pay po available sa Apple App Store at Google Play Store. So, saan ka pa? Fortune Pay na. Ayon. Isang magandang hapon po muli sa ating lahat. And of course, syempre, ang ating mga makakasama, introduce yourself into ones. Hello, magandang hapon po. Andito na naman. At may kasama na naman. May kasama na naman. Hi, Kate, your intern from para DLSUD. Para kanilang magpakilala. Ako na po si Ella from DLSUD. Ayan, nagsama ang isang nonchalant at OA. Para balance. Para balance, di ba? Si nonchalant and OA. Kamusta ka naman? Hindi ka namin nakasama last time. Hinanap po sa kabila. Ah, nasa TV5. Nag-encode. Oo, nag-encode ka. Ano yung encode mo? Yung ano mga problema ng iba. Mga problema ng mga complainant. Ang archives po. Ah, okay. So, ang ating pag-uusapan for today's video, mga kapatid, is masasabi mo bang mature ka kapag friends ka pa rin ng ex mo? Kapag friends pa rin kayo ng ex mo. O, diba? Bakit ba natin to na pag-usapan, Kate and Ella? Hindi ako yan, ha? Bakit natin to na pag-usapan ngayong hapon? Kasi marami tayong listeners and viewers ngayon na possible na makarelate. Truth. At marami din naman tayo at hindi rin natin masisisi yung mga viewers and listeners natin na galit sa mga ex nila. Sure. Diba? Pero masasabi mo bang mature ka kapag friends pa rin kayo ng ex mo? Depende sa ex. Hindi lahat ng ex kasi. May mga ano, depende pa din talaga. Yes. Case to case basis pa din. I-explain namin sa inyo kung bakit pwede pa rin kayong maging friends at kung bakit hindi na rin pwede. So, sabi nga ni Madam, depende pa din yan sa kung paano nag-end yung relationship nyo. Pero sa inyo, ikaw naman, Kate, masasabi mo bang mature ka kapag friends pa rin kayo ng ex mo? Binalikan ko ex ko eh. Ayun lang. Hindi, yun pa rin yung jowa mo ngayon. Oh. Ah, may ano naman. Maganda naman yung kinahinatnan. Hindi, pero para sa akin, hindi. Ay, kung mature, depende, pero personally, ako ayoko ng friends ako sa ex ko. Parang hindi ko kaya. Galing sa'yo na binalikan mo ang ex mo. Eh, kaya nga. Hindi kami friends. Lovers na ulit. Hindi ko kaya. Nung nag-break kami, hindi ko siya finrend. Hindi ko siya kinaibigan. Wait lang. Okay lang ba malaman kung ano reason kung ba't kayo naghiwalay? Ano me? Bad timing kasi yung last time. Medyo, medyo may problema kami pareho. So, yun, di nag-work out. Ah, may mga personal kayong problem. Pero wala namang cheating na involved. Wala naman. Ikaw naman, Ella. Para sa akin po, hindi ko kaya. Kasi yung ex ko kasi, parang, yung reason kasi ng breakup namin is, naging toxic po. So, parang, nasaktan niya ako. Kaya, hindi ko kayang makipag-friends pa rin sa kanya kasi, parang there's a reason pa eh na kung bakit naging ex sila. Kaya, it's a big no para sa akin. Ayaw namin makipag-friends.
sa mga ex. Especially po pag kunyari, ano, may jowa na ako and may jowa na din siya. Parang okay. Respect na rin sa, ano, sa mga jowa namin ngayon. Unless open yung jowa na parang okay lang na friends. Ako kasi okay lang. Depende. Depende. Depende talaga. Hindi. As long as alam mong, like, masaya na yung ex, may sarili ng life, yung, like, kunyari, si Garrett, may sarili na rin life, tsaka alam mo naman yung ugali ng jowa mo, kung feeling mo naman, medyo, mahal na mahal niya yun, kunyari, before, nung sila, huwag mo nang i-risk. Pero kung, like, kunyari, saktuhan lang, or kunyari, yung, si Garrett naman yung nakipag-break. Then, feeling ko naman, si Garrett is mature enough. Ngayon, ang tanong, is the ex mature enough to handle kung maging friends man sila ni Garrett, kunyari? Pero kung feeling mo naman, aasa lang, kahit hindi nagsasabi si Garrett na, uy, diyan ka lang ah. Wag na. Kasi... Para sa ikapapanatag ng mga buhay-buhay natin. Oh, masasaktan yung ano kasi aasa. Masasaktan din ako kasi pag na-inlove yun, kunyari, ulit, nang wala naman, technically, hindi naman ng legal si Garrett. Siyempre, masakit din sa akin kasi parang kinonsinti ko. So, tatansyahin nyo in a way na titignan nyo kung paano yung girl. Kasi nafe-feel nyo naman yun. Kunyari, di ba, pag guy to guy, nafe-feel na, ay, hindi, bet ka pa niyan. Di ba? Kaya, yung ibang partners, parang, nagagalit kapag, kung sa'yo okay lang. Kasi hindi mo nafe-feel. Pero sila, since guy to guy, nafe-feel nila na, hindi, bet ka niyan. So, tansahin nyo din. Tanong yung partner nyo, since kung open naman kayo, like, okay lang ba sa'yo? Ganon. Kasi sa akin, like, wala lang. Wala lang. Basta walang issue. Maganda yung reason ng breakup. Yes. Pero, bakit ba yung ilan sa atin, nagiging friends pa din yung ex? Una dyan, mga kapatid, meron kayong common friends. At ang hirap niyan. You have common friends. So, nasa iisang circle of friends lang. Ang hirap nun, mag-iiwasan kayo. Awkward. Diba? Naranasan mo na ba yan, madam? Hindi ka, kumbaga, bakit may mga ilang tao na friends pa rin sa kanilang mga ex? Kasi nga, nasa iisang circle of friends lang din sila. May ganun. Diba? Pero kasi, kung ayaw mo naman talaga, kahit na isang, nasa isang circle of friends kayo, pwede pa namang umiwas. Umiwas ako eh. Ako umiwas din ako eh. Kasi may isa akong ex na semi-isang circle of friends kami. Pero ngayon, hindi na as iwas kasi may asawa na rin siya, may asawa na rin ako. So, magandang factor din pag medyo, may boyfriend or girlfriend lang kasi, parang may chance ako kasi. Mas madali kasi makipaghiwalay. Pero pag may asawa, kunyari, parehas na kami yung may asawa. Tapos, kunyari, isa may anak, yung isa wala, or kahit may anak. Medyo mas okay maging friends kasi medyo mahirap nang buwagin yun. Kahit nasabi mong medyo madali pa din dito, pero kasi kung may anak na, medyo mahirap nang yung basta-basta iwan na lang. Oo, tama dyan. And syempre, bakit yung iba din is friends pa rin sa ating mga ex is dahil co-parenting. May mga anak. So, maraming kabarda dyan yung nakaka-relate. Pero at the same time, hindi rin nakikipag-friend sa ex nila kasi may anak sila. Kumbaga, naging issue yun. Okay. Pero mas maganda, yan nga yung lagi naming sinasabi sa Wanted sa radyo. Mas maganda kung meron kayong magandang pag-uusap. Siguro isang tabi nyo palagi yung issue ninyong mag-asawa or ninyong mag-jowa. Mag-ex-partners. Bilang mag-ex-partner para sa ikabubuti ng mga bata. Dito kasi, mas maganda sana kung, ayun nga, co-parenting kayo. Yung kumbaga may magandang agreement kayo sa pagpapalaki ng bata, pag-aalaga ng bata. O, tropa na lang tayo ha, pero kailangan pakita pa rin natin sa anak natin na maganda ang relationship natin as mommy and daddy. Okay. Pero it doesn't mean na kailangan nakikita kayo na loving-loving pa din. Yes.
sa Katagalan ibang naman, usapan yun. Oo, sa Katagalan naman, maiintindihan din naman ng bata yan eh. Diba? Na talagang hindi nang magbo-workout yung mommy and daddy kasi mas okay sila as friends. Diba? Yung mga nagko-co-parenting. Oo, co-parenting. Siguro maganda na magkaroon din tayo ng topic about co-parenting. Baka meron kayong mga kapatid na kilala na nagko-co-parenting at pwede nating makausap. Kasi usually sinasabi nila, yung gusto namin sana yung healthy. Healthy na. Baka mag-away dito. Baka mag-away eh. Baka mag-away. Ikaw nga nung kailan nagpandi ka naman nagpadala ng sustento. Ganon. Hindi po tayo ganon sa Wanted sa Radyo po yan. Pero magkakaroon po tayo ng topic about co-parenting. And ang mahirap din dito, mga kapatid, kung bakit kailangan mo din maging friend sa ex mo at hindi rin natin may iwasan na kailangan natin ng healthy relationship pa din kasama si ex, kahit di na kayo, mm-hmm. is magkasama kayo sa work. Oh, true. Ay, o meron din dyan mga tama. Nanonood. Mm-hmm. Diba? Magkasama sa work, kaya wala silang choice. Kailangan talaga nilang ng friendship. Tsaka kailangan nilang mag-interact talaga kahit anong mangyari. Siyempre, di naman pwedeng di kayo mag-uusap sa work. Lalo kung, work matters. Siguro yun din yung issue, no, kung bakit may mga ilang company na ayaw nila nang mag-jujose dito sa kanilang pinagtatrabahuhan. Okay. Diba? Kasi naaapektuhan yung work eh. Mm-hmm. So parang kunyari, nahahaluan ng personal. Mm-hmm. Diba? Sa RTIA, as much as possible, ayaw din ni Sir Raffy. So, sino naman ang jujuwain namin sa RTIA? Wala man majujuwain dito sa RTIA. Kasi halos lahat po sa amin babae. Pero, dito siguro, maganda na magkaroon kayo ng magandang pag-uusap ng mga ex niyo para, alam niyo, walang samaan ng loob. Kasi nung kailan na i-topic natin yung... Closure. Kailangan ba talaga ng closure? Oh, siguro dito papasok yun na... again, case-to-case basis. Yes. So, meron kayong mga kasamahan pa rin sa trabaho na kailangan nyo pa rin pakisamahan. So, wala kayong choice. Kailangan nyo... Meron pa rin gano'n, si Ramet. Oh, isa na yun. Pero, kailangan nyo ng magandang pag-uusap. Yeah, pag sa work, di ba? O kahit anong mangyari. Kaya hindi ako nag-jojo kahit nung... Hindi pala kasama yun sa lista. Nung high school, di ba uso pag... mas gusto mo dati noon, kaklase mo, kasi layo mong kasama, jowa mo. Ay, sorry. Kaya hindi ako nagjo-jowa ng ganun, kasi hindi mo maiwasan yun. O, kasi, pag nag-break kayo. Kasi alam mo, kunyari, kung first year kayo nagjowa, at kaklase mo yan ng, kunyari, section A kayo parehas. Hanggang fourth year, section A. Kung nag-break kayo 6 months pa lang, 4 years pa kayo magkakasama. Hindi mo naman pwede sabi si teacher, pwede po magpalipat ng section kasi po, nag-break po kami. So, kaya hindi ako nagjojowa either sa workplace or... Hindi naman. Okay lang pala yung workplace kasi malawak naman. Pero sa school, hindi. Ayoko ng kaklase ko. Tsaka ayoko nang yung lagi kong nakikita na as in kung saan yung field ko. Okay lang yung manunood, pero yung araw-araw kong makikita, hindi ata ganun yun. Kasi parang na feeling ko dyan papasok yung competition as mag-jowa. Kung same kayo ng, kunyari, same kayo ng workplace, same kayo ng position, kunyari. Parang... hindi naman maghihila ang pababa. Parang magiging competition na. Or magkakainggitan na, na-promote siya. Hindi ba talaga maiiwasan na yun, ma? Alin? Sa tingin mo yung gano'n, yung nagkakainggitan? Kung magka-age kayo, most probably, hindi. Kasi, technically, parehas kayo ng ginagawa. Parehas kayo ng posisyon. So, parang, pag kunyari, umangat ka, kunyari, naging manager ka to from normal employee. Siyempre, may isip ng, lalo na kung nauna ka, yung ego ng lalaki matapakan kasi. So parang, bakit ano kayo nakita nila sa kanya na wala ako?
mas deserve ko yun. Doon na kasi magsa-start yun. Pag nag-away-away na kayo, magkakasumbatan na. Na hindi mo alam saan ang galing yun. Kasi, syempre, as lalaki, sila yung provider sa culture natin. Even naman sa other countries. Pero, dito kasi, kahit hindi nga mag-jowa, isipin mo kahit di mag-jowa, nagkakaingitan. Mm. Paano pa pag mag-jowa? So, hindi siya, may iwasan siya. Depende kasi talaga dun sa personality din ng boyfriend mo. Kung yung boyfriend mo naman, literal, mafe-feel mo supportive. Na ang gusto niya talaga, ayusin mo muna yung career mo. Mm. Diba? Parang, kumbaga, hindi, priority yung relationship, pero second. Pero yung career mo muna, since bata pa kayo, career nyo muna. Oo. Kasi in our age, as mga auntie, nandun na kami sa stage na, kunyari, like ako, mas priority ko na yung, kasi na-establish ko na yung career ko, mas priority ko na yung anak ko. Mm. I mean, yung family ko. And then, secondary yung work. So, kunyari, mas kailangan ako, kunyari, same day, importante din yung gagawin ko. Kaya kong gawa ng paraan na gawin yun sa bahay. Kasi mas kailangan ako ng anak ko. Parang ganun. Nandun kami sa stage na yun. Pero kayo, since bata pa kayo, mas nandun kasi yung naglalaban yung career ba muna o yung love muna. Ay, hindi. Oo. Yan kasi yung mga age na papapiliin ka ng mga jowa na ako ba o trabaho mo. Lalo na kung yung trabaho mo ay sobrang busy ka na kasi may mga ganun, may naghihiwalay dahil sa work. Kasi sobrang busy, wala nang time. Pero kasi, para sa future mo yun. True. As in, for yourself. May iba naman talagang hindi talaga priority yung love life. Talagang yung career nila. Parang dyan ka lang. Oo, yung addict naman, workaholic talaga. Na okay lang, sige, may jowa ako dyan. Pero hindi, work is life. Huy! Hindi, yung sa atin kasi public service eh. Kaya, kailangan ano, talaga. Oh, kahit alas sa madaling araw pag tumawag si idol, sabi pero kasi pag normal, like kunyari yung normal work, kaya yung mga 9 to 5, 8 to 5, yun kasi yung mga mabubutasan ka na, ay, 8 to 5, o 5 out ka na, hindi tayo pwede lumabas. Mm. So, sa lifestyle kasi namin, paglampas ng 5, mas mainit yung work. Mm. Lalo na pag field work. Oh, kasi ako mas nagsistart yung trabaho ng ani hapon. Mm. Nakita mo naman, after radyo, meron pa tayong mga... May BTS pa. May BTS. Oh, alam mo ang BTS. Alam mo yung mga BTS. So, ganun ka-heavy yung pag public service talaga. Wala siyang oras. Parang mga doktor, di ba? Laging on-call. Mm-hmm. Di ba? Not as important as the job of a doctor na literal, pag alas tres, tatawag yung pasyente. Kailangan ka ng pasyente. Hindi naman ganun ka-intense. Pero kasi... sa media naman, it requires you to yung hindi time consuming ba? Depende, no? Walang holiday. Wala talaga kaming holiday. Oh. Ang holiday namin, bayad pa din ni Idol. Mm-mm. Pero technically, walang holiday. Pag-media, tsaka pag wala. May humingi ng tulong, hindi mo pwedeng hindi. Pass. Oh. Unless sa labas niyo po kami kukulitin. Oo, hindi po alam yan. Yung personal time namin. Eh, kasama ko yung family ko. Kasama niya yung jowa niya. Uy, marami ganun. Pero okay lang naman. Okay. Pero lang naman. Pero pinapapunta namin sa TV5. Kasi pero, unfair yun sa mga naka-schedule. Diba? Pero again, kahit yung mga nagme-message sa akin o yung mga taong feeling nila ako yung nag-refer, hindi ako nagre-refer. Na gamitin yung pangalan ko, tapos mapabilis yung hindi ganun yun. Mas pag ginamit yung pangalan ko, mas madudulo kayo sa pila. Kasi ayoko na ginagamit ako. Kikilin niyo ako. Ah. Anong tawag dun? Yung name drop ba? Oo. Name drop. Okay. And napag-usapan natin yung sa work. Kaya din tayo madalas na friends sa ating mga ex is... dahil may pundasyon talaga ng friendship yung relationship nila bago sila mag-start.
Friends na talaga sila. So parang may mga bagay na hindi ka na komportable ka pa rin sabihin sa kanya kahit wala na kayo. May mga ganyan din eh. Parang, like guys, siguro hindi pag konting time lang. Hindi pag yan ang problema naman pag matagal na yung friends tapos magiging kayo. Masyado kayong compatible. Minsan hindi okay. Hahanapin swak mo na swak talaga yun. Oo, hahanapin mo naman yung bayan. Parehas na naman kami. Oo, kasi masyadong parang too good to be true. Kaya rarely lang yung nagkakatuluyan na super same sila. Parang Popoy ba siya? Diba? Masyado ng yung routine na established na. So parang wala nang bago. Kasi parang kunyari, kung sobrang compatible nyo, wala nang thrill. Kasi parang alam mo na yung gusto niya eh. Oh. Kunyari, ah hindi, gusto niya yung damit na yan. Sure ako. Eh hindi mo alam, baka gusto niya different style naman. Diba? Kahit gaano kayo ka-compatible. So mag-aaway din kayo. Kaya buti na lang. Kailangan, oh, kailangan balance kayo. Parang si Garrett, hindi magastos. Ako magastos. Malaking tulong yon para sa akin. Tsaka, maganda talaga pag hindi kayo, sabi nila, mas madali daw. Kunyari, doctor to doctor. Usually sinasabi nila, ah, kasi busy yung lifestyle, mas magkakaintindihan. Pero parang, alam mo, lahat ng tinanong kong doctor, halos na friends ko, pati mga lawyers din. Nagtatanong, bakit ayaw niyong mag-date? Kahit nung nag-aaral pa sila, bakit ayaw niyong mag-date ng mga, kunyari, med student or doctor din? Para magkaintindihan kayo. Kasi pag itatapat mo yung lifestyle mo sa normal na tao na, kunyari, nag-work from 8 to 5, hindi niya magigets. Bakit kailangan mo pumunta sa hospital ng ganito-ganito? Unless aaralin niya. Sabi nila, hindi daw okay kung, kunyari, doctor to doctor. Pero they try daw. Mm-hmm. They try na to date doctor, kapwa hindi doctor. Hindi talaga compatible. Mas hindi daw okay. Mm-hmm. Kasi hindi nila maiwasan na mapag-usapan, trabaho. Oo. Na kahit personal time. Even with the lawyer. Si Garrett, tinanong ko din eh. Sabi ko, bakit ikaw hindi ka nag-try mag-date? Nag-try din daw siya. Kaso, parang nung yung last niya, kasi tatling dinate niyang, nung law student pa siya, parang hindi daw. Kasi lalabas yung mag-argue lagi since para sila nag-aaral ng laws. Kasi sa pagiging law student, different opinions naman on how you solve a problem. So, ganun din. So, pag nag-away din sila, mahabang discussion din. Isipin mo parehas lawyer. Hindi mo pwedeng pagtasan ng boses na I know the law. Eh, kung yun din sinabi sa'yo. Mm-hmm. Hindi kayo matapos. So, parang ang gusto mostly ng mga law students, stress na yung work ko. Gusto kong umuwi sa relationship na kahit mag-away tayo, hindi ganun ka-stressful na para tayo nasa korte. Yes. So, yun yung mga reason nila usually. Kaya ayaw nila nagde-date ng same field. Kasi yung time nyo together, nadadamay with work. Yes. Kahit di nyo sinasadya, parang kanyan, nagde-date kayo, nagde-dinner. Biglang pinag-uusapan nyo na, ano, kaso. Parang kaso. Oo. Uy, paano mo sinolve yung ano? Na parang kahit casual, pero technically, it's work. Mm-hmm. It, parang dapat na pinag-uusapan nyo, saan tayo next magta-travel? Ganun kaya dapat. Mas bagay talaga kapag abogado tas broadcaster. Depende. Pero tama din yun. Parang pasok dun sa napag-usapan kasi, natin kanina. Yung sa colleagues. Oh, hindi kasi diba? Masarap din sa feeling nila na kunyari, you get to know their world, they get to know yours. Kasi marami yung mapag-usapan. Parang ako, ang dami kong tanong kay Garrett. So, paano sa courtroom? Hindi ka pwedeng hindi mag-English, mga gano'n. Oo. Tinatanong ko kasi curious ako. Never pa ako nakapasok sa korte na as in yung may naglalaban na abogado, na nagsisigawan. As in, napapanood ko lang sa movies. Kaya curious ako sa sobrang curious ko sa pagiging lawyer, nanood ako ng suits. Mm-hmm.
Tapos, yung mga hindi ko maintindihan doon sa series, tinatanong ko sa kanya. Mm-hmm. Na parang, bakit may managing partner? Bakit may ganito? Ganyan. So, nasasagot niya. Naintindihan ko yung world niya. Pero hindi ako umiepal sa world niya or sa trabaho niya. Kumbaga parang, sige, gawin mo kung saan magaling. Ganon din siya sa akin. Gawin mo kung saan magaling. Mm-hmm. So, kunyari, may gine-guest akong pogi dito. Hindi siya masyado issue na, ba't kinagigas ng lalaki dyan? Or kung ano sinasabi mo sa show mo. Hindi. Kasi alam niyang, this is what I do best. So, medyo inaaral. Alam niya din yung mundo ko. Pero hindi siya nanghihimasok. So, pag kunyari, may new endorsement ako, bibasay mo ngayong contract. Mm-hmm. Tapos, tatanungin niya ako, gusto mo ba malaki o hindi? Pag sinabi kong ayoko, o papalitan mo yung ganito, ganyan. Mm-hmm. So, parang mas gagamitin mo dapat si Jose mo, depending on his profession. Kung saan siya magaling, di ba? Eh, ako, aminado ko, pag hindi ako magaling sa isang bagay, hindi ako magmamarunong na, uy, kaya ko to. Mm. Technically, kaya ko naman basahin yung contract, pero like, pag pumirma ba ako doon, alipin na ba nila ako, mm-hmm. gano'n. So, maganda yung inaaral mo din kung ano yung gusto ng partner. Parang pinapasummarize ko. Parang, hindi naman pangat kasi yung term na gamitin. Ano pa ba ibang word? Huwag gamit kasi pangit pakinggan. Tulong. Help. Oo. Help na lang. Patulong kayo kung ano yung profession ng ano, ng jowa nyo. Kunyari, in the long run, sa business, sa corporate siya. Nag-uusap kayo yung... Oo, parang ikaw, interesado ka naman maging negosyante. Di ba parang, uy, okay ba tong business proposal ko? Patulong naman. Anong opinion mo? Tsaka dapat open ka with positive, negative. Mm. Hindi ka pwedeng, grabe naman to, jowa kita, tapos ganun sasabihin mo. Hindi ganun. Kailangan open ka. Pag sinabi niya, pangit yung gawa mo, i-take mo lang. Hindi mo nang buburahin agad yun. I-take mo lang, ah, okay, pangit. Saan banda dun yung pangit? Lahat ba? Mm. Diba? Kasi kung ikaw naman, binuhos mo yung heart mo dun, tapos sasabihin niya, pangit. Pero opinion niya lang yun. Mm-hmm. So, baka may kailangan kang i-tweak na something para ayusin medyo mas less pangit. Ganun. Ayusin lang. Oo. Tapos, singi ka ng lang. Opinion sa iba pang ano, tao, ibang field. Kasi, iba-iba naman ang field ng tao. So, para kayo nag-work together kahit hindi kayo parehas ng workspace. Mm-hmm. Para hindi kayo magkaingitan din. Yes. Pero, dito... Kailan ba magiging bad idea yung pakikipag friends mo sa ex mo? Pag feeding mo, ano, aasa pa rin siya. Yes. Kasi may mga nai-inlove pa rin kahit may asawa na. Mm-mm. May nai-inlove pa din. Kasi siguro iba yung pagmamahal niya talaga sa'yo. May special something ka. Kaya parang hanggang ngayon. Alam mga first love. Mm-hmm. Yung... Di ba sinasabi nila, hindi ka naman mawawala sa puso ko eh. Or yung pagmamahal ko nandyan pa. So familiar. Huwag kami. De, pero kasi, may iba talaga totoo yun. Like, hindi mo they naman... don't really replace you per se. They just add someone to their heart. Pero nandun ka talaga. May mga ganun talaga mag-love. Kahit hindi naman kayo tumagal. Mm-hmm. Pero kasi... iba talaga yung na-feel niya sa inyo. So, at saka ma-feel niyo naman yun. Kung yung tao may gusto pa sa inyo, huwag niyo nang i-risk. Kung nyari may boyfriend kayo, huwag niyo nang i-risk. Kasi, kawawa naman yung boyfriend niyo. Kahit nasabihin niyong okay lang sa kanya. Pero kasi, since ikaw alam mo at ex mo yun, mas kilala mo siya. Ikaw na lang yung, hindi naman umiwas, pero... at least less interaction as much as you can kasi kawawa naman yung jowa nyo. Mm. Parang respeto na lang din yun sa kanila. Mm. Diba? At kung ang partner mo or yung ex mo is abusive,
Emotional, physical. Hard pa siya. Yun yung mga red flag na hindi na dapat balikan. Hindi na talaga. Oo. Or hindi na dapat makipag-friends. Unless, kunyari, nagbago na sila literal as a person. Yes. Hindi naman kayo magsasama per se. Oo. Pero kung gusto lang makipag-usap, adi, di ba? Oo. And, of course, sabi nga dito, depende pa rin sa breakup. Lalo na kung yung breakup is nagsinungaling or cheating. Ginawa kang tanga. Diba? So, mahirap makipag-friends yan. And hindi rin natin masisisi yung ilang netizens natin na hindi na talaga kinakausap yung mga ex nila. Kasi, of course, siguro masyado silang nasaktan. So, hindi talaga nila kaya. Meron tayong makakausap sa kabilang linya, si Mitch Sasot from Caloocan. Hi, Mitch! Good afternoon! Ayun. Ay, pretty lady naman pala. Nakausap ka na namin, di ba? Ah, opo, before. Okay, tamo nga naman. Ang ganda-ganda ng bata, ere. Naaalala ko, nare-remember ko eh. So, Mitch, masasabi mo bang mature ka kapag friends mo pa rin yung ex mo? Friends ka pa rin sa ex mo? I think, depende po sa situation. Kasi, depende talaga. For me po, kapag kumwari po bad po yung breakup, I think it's better para hindi na kayo maging friends. And parang, yung maturity niyo naman po as a person, it's not because friends po rin po kayo sa ex niyo or hindi. It's just that possible po na parang para lang po sa sarili niyo, ayaw niyo na pong maging friends with them. Kasi yung iba po, parang mahirap din naman po na parang may scar pa rin kayo from that relationship. Tapos, friends pa rin pa kayo with each other, which is hindi siya healthy for the both side. And I think okay lang din po maging friends kayo kapag kung may healthy po yung breakup nyo. Tapos parang pagka-break nyo, as in literal na break na talaga, and hindi yung parang break kayo tapos parang something na pinapaasa nyo pa rin in some way yung isa't isa. Mm-hmm. Tapos, ayun. So, yun. I think okay lang naman po maging friends. Depende po dun na sa breakup ng isa't isa. Okay. Sa'yo, ano yung example ng depende doon sa sinasabi mo na hindi na dapat makipag-friend sa ex? I think po, kung wari, hindi na dapat kapag kung wari, yung dahilan po ng breakup niyo is cheating or something like hindi na kayo literal nag-grow na magkasama, tapos as in literal na nagiging toxic na po yung relationship niyo with each other, and to the point hindi niyo na po maintindihan yung isa't isa, na kahit alam niyo po yun, yung feeling na mahal niyo pa po yung isa't isa, pero hindi yung the understanding and the trust is not there. I think hindi na po ganun ka-healthy na parang pwede naman kayo maging friends, pero hindi yung close friends, parang with too much boundary na and space para sa isa, inyong dalawa. Okay, ayan, pag eto, may tanong lang ako, may tanong, ang baget sa bagets. May tanong lang ako, pag ba hindi mo na halimbawa healthy yung breakup, diba, like nung sabi mo, tapos hindi mo pa rin tinropa or di mo pa rin friend yung ex mo, immature ka na ba nun? Hindi naman po. Possible lang po na kumwari healthy breakup. Pero sa inyo po, kumwari ako po, naipag-break po ako sa ex ko. And healthy breakup naman po. Mm-hmm. Pero ayoko na po maging friend sa kanya kasi may dahilan po. Depende po dun sa dahilan nyo kung mature kayo hindi. Possible naman po kasi na dahilan po kung bakit ayaw niya na po makipag-friend sa kanya is because meron pa rin po kayong feelings with them. Eh, mahirap naman din po na kung wari, kung may feelings pa kayo dun sa ex niyo, tapos siya, wala na pala siyang feelings sa'yo, tapos friends kayo. Parang, para sa inyo, it's hindi na po siya healthy since iniisip niyo po na parang minsan, from time to time, since friends pa rin kayo, iniisip mo pa rin na palang possible pa rin na maging kayo at some point. Kasi syempre, naging kayo pa rin. So, I think, ayun, I think kahit kapag healthy breakup, hindi na siya pwedeng maging, kapag ayaw mo na makipag-friend,
either dahilan at yung literal na yung inside relationship nyo or meron ka pa rin feelings with them. And it doesn't make you immature na ayaw mo na makipag-friend sa kanya kahit na healthy breakup kayo. Okay. So, hindi naman siguro talaga sign ng maturity yung kung makikipag-friend ka sa ex mo, no? Kasi kanya-kanyang choice naman yan. Tsaka may sinasabi sila, parang hindi ibig sabihin na, kasi may sinasabi sila na kapag friends mo daw yung ex mo, ibig sabihin hindi ka daw minahal ng sobra. Hindi, may ganun, di ba? Parang may mga, parang hindi mo daw minahal yung tao. Kasi kapag minahal mo daw yung tao, hindi mo daw kaya makipag-friends doon. Sinasabi. Kaya pala di ko kaya. Hindi gigil talaga ako sa'yo. Hindi, pero sa tingin ko, hindi naman yun. Kasi ako, personally, galing ako sa 9 years, tapos akala ko magiging okay kami kapag naging mag-friends kami. Pero every time na nakikita ko siya, para siyang isang malaking, martilyo na pupukpok lang sa akin, nasasaktan lang ako. So feeling ko mas healthy sa akin na hindi ko siya nakikita. Okay. At mas healthy sa akin na hindi ko na siya nakakausap or nakakalubilo. So hindi sa akin, hindi okay lang naman, pero hindi na tayo, siguro masasabi mo nakakilala na lang kita, pero hindi na yung friends like papagsasabihan pa kita ng mga problema ko. Okay, kasi ibang issue na yun eh. iba yon kuya Ronnie. Oo, iba yon. Ano yun, maliit lang yan. Oo, kaya sa akin nung una syempre parang hindi, tanggap ko na yun, magiging okay kami kung friends kami. Pero hindi, nung nakita mo, nung nakahalubilo mo, wala pa rin pagbabago tong tao na to, feeling ko sasaktan pa rin ako na tong taong to, mas magandang wag na lang. Tsaka yung iba kasi talagang pinupush nila na wag na lang makipag-friend sa ex nila kasi masasaktan at masasaktan lang din sila. Parang mas nakakatulong sa kanila kapag mag-move forward na sila sa mga buhay nila nang wala na yung tao na yun. Yung wala na talagang connection. Lalo na, oo, tama yung sinabi ni Mitch, lalo na kung yung reason is cheating. Yeah. Diba? Oh. Ginawa kang tanga ng tao, tapos pagkakatiwalaan mo ulit na maging friends. Well, siguro, sa inyo, kung meron kayong kakilala na friends pa rin yung kanila mga ex, di ba? Ako, yung first lang. Hindi na. Ha? Ako yung first lang. Yung pangalawa, baka kinuha na ni ano. Ni Lord. Charis. Ni Satanas. Ayaw nga pala, ni Charat Satanas. Lang. Oo. So, parang, hindi, no. Hindi na kami. Maturity pa rin yun, di ba? Yung inuna mo yung peace mo, yung sarili mo. Oo. Maturity yun. So, yun. Ang conclusion po namin ay hindi sign ng maturity. Pero kailan, may nagtanong dito, how long should you wait para makipag-friend sa ex mo? Wala. Depende pa rin. Nasa sa ex mo rin naman kung gusto niya makipag-friend sa'yo na as in genuine or hindi. Merong iba talaga, literal, hindi sila magkaibigan after nung... Like, kahit unfriend talaga sa Facebook. Kahit maganda unfriend. Yung breakup niya, mutual, nagkaka-unfollowan na. Pero parang, siguro, to protect their own peace para sila. Ganun yung style. Pwedeng ganun. Literal, di na nag-uusap. No. Pwedeng ganun. Tsaka, ina-unfriend sa Facebook. Binablock pa nga eh. May report pa. Harassment. Ay, hindi naman. Hindi pa naman ako nag-block. Ang ginagawa ko lang, pag, kunyari, may nakita kong post niya na, since kilala mo yung tao, at nakasama mo, ang ginagawa ko, nare-report ko yung post. Seryoso ba? Oo. Kunyari yung... basta, yung alam mong, uy, dito to, wag ako. Nire-report. Tapos, di ba, pwede ka pumili sa FB? Bakit mo i-report? Nudity. Hindi, abusive to others. threatening mo, ganyan. Di, may mga ex kasi na, sorry for the term, pero kupal talaga. Kaya parang, deserve naman nila talaga. May mga iba nagpaparinig pa. Kuyo. Sobrang bitter. Yung mga ganun, parang, imbis na makipag-closure ka ng maayos, like,
oh, pasensya na, ito yung mga pagkakamali ko, ganito. Hindi! Lalo ka magigigil eh. Diba? Sad boy. Ano yung pinaka-worst na experience mo sa ex mo, Mitch? Wala naman pong worst kasi healthy naman po yung breakup namin ng ex ko. San all daw, auntie? Ibig sabihin maganda ka. Hindi pa napag-usapan lang po. Paano ka nakikipag-usap sa ex mo? Paano nyo nasasettle yung magandang breakup? Healthy breakup. Siyempre dapat po dapat pares po kayo kalmado. Kung wari ko, nasaktan niyo po isa't isa at some point. Dapat po parang siguro mag-wait lang po kayo for days or weeks. Basta kung kailan kayo ready to talk about it. Para parang parang hindi na enhanced yung emotions niya. Mm-hmm. Tapos makakapag-isip na po kayo kayo rationally. Tapos after po nun, kapag medyo kalmado na po kayo parehas, mas maganda po mag-usap kayo about the things na kung ano yung pinagkulang nyo po as a party and ano yung pinagkulang niya sa'yo nung kayo pa. And in that way, parang mas okay pa yon para to the point na alam niyo yun, kahit break na kayo and hindi na kayo magkasama, yung breakup na pinag-usapan nyo na yun, possible na yun yung maging lesson nyo or advice para maging better person or partner in the future. Ayun. At mas mahalaga talaga na hindi na kayo, meron dito kasi, trying to gossip on what their life is like without you. Kumbaga, nakikimarites ka pa, parang gusto mo pang patunayan. Ito yung isa sa mga bad idea kung bakit hindi mo na kailangan makipag-friend sa ex mo. Parang kinukompare niya pa din na, ay hindi, mas okay ito. Mas hindi siya okay pag wala ako. Parang nag-assume parang lang naman siya. Parang gusto mo pang patunayan. Diba? Parang lalo na kapag masyadong mas-talk. Madaming ganyan eh. Report. Oo. False information. Pero ilan, gumagamit pa din ng dummy account. Grabe, ang lalano, no? May ex, si ano? Si 9 years. Gumagamit pa yun at nag-email pa yun. Kasi nakablock siya sa lahat. Pero gumamit pa siya ng... At least alam mo, resourceful siya. Email? Siya gumawa ng email. Diba? Na ginagamit ko pa rin ngayon. At saka, ayun nga, yung trying to prove that you're over the relationship and doing well without them. Parang ang dami mong pinapatunayan. Parang hindi mo na kailangan maging friends dun sa tao na yun. Kasi itong tao na ito masyadong bida-bida na. Ganun. Nakakairita. Oo. In short. Kasi parang... Ang hirap pa rin yan, lalo na kapag ikaw nagmo-move on ka, tapos yung ex mo, hinihila ka papababa. Nagpapapansin pa. Masyado siyang nagpapapansin, masyado pang nagpapa-impress. Oh. So, yun yung mga hindi na dapat pang kailangan ng kaibiganin. Oh. Alam mong hindi lang siya hindi siya healthy for you. Kasi mas maganda dyan, kapag friends kayo ng ex mo, is may peace of mind ka. Mm-hmm. Na parang wala kang bad blood sa kahit kanina. Okay. Though itong, kumbaga maganda yung naging pagsasama ninyo, maganda rin kung paano nag-end. Pero sabi nga natin dito, hindi naman kasi lahat is, maganda naman talaga, maganda yung ending. May mga worst, diba? Lalo na yung kapag very abusive yung ex mo. Pero, paano mo ba masasabi, Mitch, for you, in your own words, na mature ka na i-handle yung breakup ninyo? I think mature ako kasi iniisip ko din yung both side na parang hindi lang nakipag-break ako sa'yo kasi ikaw kasi ganito, ikaw kasi ganyan. Mm-hmm. So at some point, iniisip ko rin na parang possible na naging ganun siya kasi... Possible na may something akong ginawa, may lockings din ako in the relationship to the point na sana kung wari po meron po kayong mga napag-awayan before, tapos parang ikaw, parang since mahal mo naman, di mo sasabihin sa kanya na parang nasaktan ka kasi parang mamaya-maya okay ka lang naman din eh. Tapos parang
hindi mo alam na throughout, tikala mo ngayon, okay lang siya, pero throughout the relationship, hindi pala siya healthy, na hindi mo sasabihin sa partner mo na na nasasaktan pa din. Kasi parang kala niya, ano, along the way na parang, ah, okay lang naman sa kanya to, chill lang naman siya, and mahaba naman yung pasensya niya. So, I think, yun din po sa akin, parang dapat sinabi ko na lang po sa kanya na parang nasaktan ako at the point. Hindi yung parang, hinintay ko pang, parang, magbuo, ano ba? Naipon. Oo, naipon. Naipon po. Hanggang sa parang sumabog na lang ako na parang ayoko na, ganito, ganyan. Tapos yun, nasana, ayun, parang, ayun nga, parang hindi lang siya yung may problem, but also tinitignan ko rin kung saan ako nagkulang as a partner. Kaya, ayun. Uy, ayun, maganda yun. Ang bait naman yan. Hindi, pero, Mitch, maganda yung sinabi mo. Yes. Hindi mo lang biniblame yung partner mo. Tinitignan mo din kung may mga pagkakamali ka ba. Mm-hmm. Diba? Yung iba kasi puro, ikaw kasi. Oo, pero hindi galit na galit. Or, hindi nila alam na naging toxic naman din sila. Pala sila. Naging toxic it's din sila. It's a tie. Oo. Deserve. Diba? Mag-break. Hindi, maganda yung sinabi kasi niya, natuwa naman ako na ano, wag mo rin punahin ang punahin yung pagkukulang or yung pagkakamali ng ex mo. Kasi, check mo din yung sarili mo. Yun kasi, ang maturity. Oo. May mga reason din naman kung bakit nanlamig sa'yo yung partner mo. True. O talagang may mga ilan din kasi talaga na siguro kapag nag-cheat, is talagang nangati talaga siya at pagkakamali niya talaga yun. Mag-usapan yun. Pero hindi mo pa rin maiiwasan eh. Bakit kaya siya ng babae? Bakit kaya siya ng lalaki? Mapapatanong ka talaga. Nagalit na naman si Carl. Kasi tinatanong namin yun sa Wanted sa Radyo. At sasabihin ng ibang netizens na masyado ka namang marite-shari. Pero kasi kailangan mong tanongin, tingin niyo po ba, bakit po ba ng babae or bakit ng lalaki yung partner niyo? Kasi minsan ko na rin po siyang nabugbog. Oh. Minsan madalas na nirarason ng ano, nawawalan po ako ng time sa kanya. Hindi po ako malambing sa kanya. Yung isang beses sinabi na nakukulangan siya sa romansa niya. Romansa ka sa partner nila. So, may mga ganong eksena. Oh. Diba? Pero ang galing lang na kailangan punahin mo din yun. Kailangan mo ding isipin yun. Hindi yung puro ka puna ng puna. Bato ka ng bato ng blame sa partner mo. Yung hindi mo kayang tanggapin yung pagkakamali mo. Mm-hmm. Or, yun nga, tatanggapin mo pero parang, kaya ako nagawa yun kasi ganito eh. Maganda ay, na. Ayaw mo pa rin patalo, no? Hanggang dun pa din. Iniisip mo pa din. Kaya ako nagkako. Pero bakit kasi ganun yung ginawa mo? Oo, oh, ganun. Na kasi, eh. Babalik ko pa rin sa kanya. Ikaw talaga yun. Ikaw yung kasalanan. Oo, dapat pag tinanggap niyo yung, kahit naman hindi lang sa relationship, kahit sa friendship, sa family, sa work, yung accountability ba? Oo. Diba? Tignan mo din kung may mga pagkakamali at pagkukulang ka. Siguro kahit naka in a relationship ka, tignan mo din baka mamaya nagiging toxic na din sa partner mo. Mm. Tignan mo, i-assess mo din yung sarili mo. Masyado na ba akong nagger? Baka mamaya hiwalayan ako nito. Masyado na ba akong nagger? Masyado na ba akong mahigpit? Nasasakal na ba ako? Nakakasakal na ba ako? Nasasakal na ba ako? Okay din. Okay din naman yun. Okay din. Pero maganda yun, nagsiself-assessment ka, di ba? Tsaka para maiwasan nga naman yung break up, agapan nyo na. Mm-mm. Pag-usapan. Oo, pag-usapan nyo na. Pero maganda dito, self-assessment talaga. Okay. And Mitch, meron ka na bang naging ex na kasama mo sa school? Or kasama mo sa... Kasi nagsa-school ka pa, di ba? Opo, yes po. Kasama mo sa school yung ex mo? Opo, noon. Oh, paano mo hina-handle yun? Nagkikita kayo. Hindi ko rin alam kung paano. Ha? Ano na? Hindi yun rin daw alam kung paano. Pero yun, I think,
nonchalant lang. Hindi, pero paano nag-greet lang kayo, ganun? Kinikindatan niya. Oh. Kasi, okay lang, pero deep inside me. Minsan nga, mas mahirap makipag-friends na nakasituationship mo lang, eh, di ba? Mas awkward yun, na parang, teka lang, di naman naging kami nito, pero ang awkward talaga eh. Di kami nag-break nito, pero ang awkward talaga eh. Walang proper closure, pero ang awkward talaga eh. Paano may kipag-friends dito? Kasi may something eh, may naging something. Eh. Oo, unlike before na parang kibir lang. Tsaka wag kayong makikipag-friends sa ex nyo kung nararamdaman mo na nalulungkot ka lang at kailangan mo lang ng comfort and attention niya. Tama. Mahirap yun sa mental health mo and at the same time dun sa ex mo. Diba? May isang aasa at aasa dyan. True. So, kapag nararamdaman mo na kailangan mo ng attentiones, ng comfort, okay, or gusto mo lang ng... Bumili kang comforter. wag ka makikipag-usap. Don't. Wag susubukan. Ay, ako, tsaka hirap niyan. May kilala ako. Nagda-drunk text. Ayun. Hindi. Pagpalo ng 10 p.m. talagang. Kailangan na ng bebe time. Oh. Alam ko yun eh. Nag-video call pa yun eh. Ayun. Tapos umuwi dun sa condo. Alam mo yan? Iyan ako yun. Kasama yung asawa mo dun eh. Siya unang nag-video call eh. Malupit yun eh. Ayun. Kapag nararamdaman nyo na ang gusto mo lang sa ex mo is namimiss mo lang siya. Oh. Ay, ba, please lang. Please lang, El. Please na adjust. Oo, please lang. Huwag nyo nang pahirapan yung buhay ng mga ex ninyo. Kasi sila-sila lang din at mahihirapan eh. Na parang namimiss ko na to, ganto ganyan. Kailangan ko lang ng kausap. Please lang, maghanap ka ng ibang friends, wag na yung ex mo. Lalo na kapag meron kang romantic feelings pa dun sa ex mo. At yung ex mo, alam mo din naman na ganun din siya sa'yo. Or ang worst, yung nararamdaman niya is hindi pareha sa'yo. Ang sasabihin lang is hindi ka na niya talaga mahal, nagpapapansin ka lang. Mas ang iisipin ng ex mo, ay kapag friends ka ba? Kasi pagpapapansin ka lang. Diba? Black report. Oo, mabablock ka pa. So if I were you, wag kayong mag-reach out sa mga ex niyo nang masyado pa kayong emotional. Tama. Diba? Tama. Bigyan niyo ng time, ng enough time yung mga sarili ninyo na makapag-isip-isip bago kayo mag-reach out. Actually, hindi naman naaano yan eh, na parang pwede bang mag-usap tayo? Pwede bang maging friends ulit tayo? Hindi naman nagaganon yun hindi. Eh. Parang kusa naman yun mafe-feel kung pwede pa bang maging friends? Oh, parang kusa na lang na parang bigla kayong magkakabanggaan somewhere, bigla kayong magkakasama sa isang event. Yes. So parang, uy, kamusta? Ganun-ganun. Tapos hanggang sa magiging komportable na naman kayo sa isa't isa. Tapos parang walang nangyari na parang, uy, ito pala, girlfriend ko. Uy, actually, dapat walang mali siya. Oo, yun. Yung wala nang mali siya. Pag may mali siya, mali talaga yun. Mali na talaga yun. Mitch! Sana maging guest ka namin dito. Ha? Sana maging ma-invite ka namin dito sa studio. Hindi naman. Oo. Hindi pwede naman, kailangan mo talaga. Chalisa. Ayun. Thank you very much, Mitch. Thank you. Thank you. Ayan. Salamat, Mitch. Ayan, si Mitch talaga, suki na din natin yan dito. Pero isang Gen Z kasi yan. Si Mitch. Sasot ng Caloocan. Napakaganda rin bata. Anyway, ang programang ito, mga kapatid, ay atin sa atin ng Move It, Discarding, Tapat. At ang ating rider for today ay walang iba kung hindi si Kuya Jason Magante, kahit hindi po kasha yung pet ko, Sunny. Kasha yung pet ko kanina. Ang sakit. Ayan. Hi, Kuya Jason Magante. Maraming salamat. Sigurong tataka siya. Ba't kaya yung shoutout? Ako po yung dinrap niyo po kanina sa TV5. Ayan. Salamat po. Okay. And syempre, ang programang ito ay hatid sa atin ng Grand Adult Diapers. Grandparents are grand winners with Grand Adult Diaper from Megasoft Hygienic Products Incorporated. Available po ito sa medium at large size. Parehas pong may plus one ang Grand Adult Diapers. At parehas pong mabibili ang medium at large sa leading supermarkets nationwide. Yung sugar ko, wala kasing budget, kaya ganyan. Nagkakamali.
Nasuntok eh. Ayan. Ayan, mga kapatid, maraming maraming salamat sa mga listeners and viewers natin, yung mga OFWs po natin. Kung hindi pa rin po kayo nakaka-join sa Bardagulan Sere group page, please lang po mag-join na po tayo at iwasan niyo po ang paglagay ng mga paghingi po ng tulong sa Barda page. At huwag po kayo mag-away-away dyan. Okay, at pwede na naman po kayo mag-guest para makamusta po namin kayo kung nasang lupalup man po kayo ng mundo. Ako po si Shari Roman, isang magandang hapon po. And ako po si Kate. Maraming salamat po ulit, Bardagulan Sere, for having us. Meron na po akong minus 5 hours sa aking 400 hours. Oh my God, I'm so happy for you. Salamat po. Oela. Ayun po, nabawasan na din yung absent ko. Thank you po sa Bardas. Maraming salamat po, and shout out DLSUD. Ayun. And... At ako naman si Marcel Tulfo Tungol. At syempre, wag po natin kalimutan ng Robas at Robas Extreme po. Pati ang pag-download sa Fortune Pay. Bukas po muli, 4 to 5 p.m. dito pa rin sa Bardagulan, sir.